paano kayo may mapaan, sinakito na ito paano. Binatot elo maginibot. Ano maginibot ha? Alam mo na ginibot. Kapag-supangay ng burubanggi. Ayan o. Dali na. Matatagi. Lama. Point. Nagbalik daw. Yan yung daw, pulo ka naman. Sino na mo daw? At yan, iyo. Parang mo kung kayo, kung pa magalit na. Leonard, mga kibunan. Ingat ka mo itong iba. Ay, kung gabi. Wag na siya nawatir. Ano, may yan pa, ano. Katanaw dyan. Hindi ka. Wala ka man yun. Sabi nga, alat. Ito yun. Dahil! Roger T. Dragon. Dahil! Ay, nung titi, nagpasurban. Awlaw. Kuya, yun na. Para sa mga ako, pinagyan kita sa bahay, ay, itinamo yan doon. Ay, bala ka, pero ako, nag-akot. Anong room? Pagsa ka pa lang, patay ka na. Alam mo yun? Yung pa kung alam mo na hindi mo pa alam. Alam mo ba yun? Nung tipong Alam mo yun na alam mo na wala kang alam. Alam mo yun? Yung wala kang alam pero may alam ka pala. Ano kaya ay ni boss? Digi bam, digi bam bam, digi bam, digi bam bam, digi bam. Alam mo yung pagkaksayaw ko, pangina mo? Anong luto na yan? Alam mo yun, yung wala kang alam pero nagkaalam ka pala. Ato siya sa Abang ha, nagpapaslit ako. Kalap. Ala, may duwa. Pagdalisip mo nga yung play. Patay. I don't care. Kaya ko na, ganda ng buko talaga. Ayop ka. Ayop ka ako niya. Oh! Ito nga, nabarawat na ko na. Why mo? Ito tayo. Wala ka lang ng mga. Look, ano? Stop ko? Ano ko din ang magawa? Siyan ito. Ayos negative mo.
stars again. Kalimot. Oh! Oh! Ikaw pa din ang tulog! Oh, don't leave me! I'm sorry. I'm sorry. Bulaga. Bulaga. Sa likodan. Bulaga. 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 Pati malabang kay nang liw-liw, boy. Sudo ko yun, no? Ano, skikik ka, no? Alam mo na yung people na doon ka, dahil nawag ka ng tado. Hi! Kita kayo. Kita kayo na Dingsing na di ba daw ay kusay? Ang gusto mo niya magpahit. Ikaw pala na daw. Ang ino ang night ni Riven! Gusto pa dito dito. Ang galing mo, Lodi. Bala ko ngayon, magpahit. Balak mo, ito pa yun ako to. Alam mo ngayon, Gabo ko? Oh, putang ina. Reload! Reload! Puta, ayan. Gusto ko to. Emil Gamer ka? Malinis niyo. Magkasatang sa Persa. Airshot. Marina yung meron ulit ko dito ka na. Sorry na eh. Suyo Ito na ba? Ayun. Oy! Do! Amazing. Napakalay ni Joe. May konta yung Joe. Oy! Huwag ka kumutog! Ay, ba pa dito na? Kahit magtulog-tulog pa kayo mga putang ina nyo! Mga putang ina nyo! Tarantado ka? Sorry na. Dapat manamit ko siyang ba? Kahit magtulog-tulog kayo at least. Huwag niya na Emil Gamer na natanaw dyan siya. So, 11 na yung sinabutan pa niya ito. Nabutan ta ka pa rin, pagulaw ako. Ano? Kaboy. O yun. Partigan na daw pancake. Ay, nabahit ka! Sorry na. Nabahit ka na kang ko. Sige na. Ah! Saan? Really, your dog? There, MMG, there, MMG. Oh, nagbali na solo! Bali nga nagadan. Oh, nagbali na solo. Ano yan? Alam ka na kaya? Sakay nagbali na solo. Ayop na, Enero. Ito nagsaro. Ay, Kailan ka, Ching? uy, ano ba din? Tinawang ka ng Jim. Ano ka ng papasko ko? Simba ka na. Wala na, wala. Reload! Wala. Bakit ka pangayog ka tanga? Kahit pinapili ko na doon yung bubo ang ano, iskan. Ikaw, parang ko rin na dito. Ang lamig niya masasabayan. Diba parang stove, nakawat mo sa naan, matrastukon ka mo. Oo, ako naman o, nanganaan mo naman o. Ay, manakot kayo.
balak ang Wala nga niya pala na ko. Pinapagod siya. Huwag ka puti. Magtaga kung sa taon. Upaw ng mga argumento kung saan naralaman mga liho. Tapos abang yara din. Ano man? Luman na laban yun kung sa pagkakalang mata. Kung sa atas na yung Ellen. Sige Nadaan na, ako kasi sa ito. tayo. Emil Gamer na ito. Nadaan ako sa ito. Baka lang may sinagabaling na yun. Sa tamak Sa ano, sa ano? Parawas! Tagal lang, ikaw Okay, po. ano mo? Hmm, Daya mo ta! Gabi mo ito sa tingin mo. Kasi ka na nahuli. Tumakbo ka na agad. Kaya mo. Tumakbo! Ah! Fine. Ay, paano? Ina mo ka? Ina ka? Ala. Tangina mo din. Ipanay ko ka tayo. Oh, ano ba din? Salamat sa pagligtas. Hindi ka na makakalit na sa akin. Siya na, extra naman, tanabutan ko pa. Sumutog-tog. Sino nga, hindi ba ko ako? Magatul lang kabut. Baka puta mo, hindi ka magatul. Kagawin, baka na mo. Kagawin pa ito na. Ikaw, hindi na magiging kita. Magatul? Nagtalo ka, dapat sabay ka, tabak na ka. Ang mga balakang jam sa mga nilabas sa kalimutan. Siya next ka lang. Basta, ano, may maayutan ka? Ano, Tabak Ano ka ba? pa. nagagawin ka lang ay, wishing, Kalok ka daan, ano. at itugi. Kasumay ko, kanan. Kumutan kanan. Hajatat. Ikalaban mo pa ako dito. Subo. Oh, laki! Sayang doon, sa loob. Oh! Hindi tayo ng Emil Gamer na bobo. Ano pa, Nakakarag kita, paragon mo na, wala. Pagpira katit. Maura kang ano. Yung hindi na yun, naratratan. Mabay ka masapat. Ditrap kita, ditrap. Ayan, distrap. Di ba na? Yung ako na ako. May paradelo sa litra. Eh, Wala pa na nila, paragon na lang. pwede lang mag-pistol. Gusto lang lagod, ganito lang. Yung 19, magtatrapas sa ginaray. Gumano? 19. Sabi lang mo. Agoy. Saan natulog? May natulog. Awat pa may log pa baga. Piting grilit yan. Bawal, bawal, bawal. Paglit ka natin yung MGM Sinag, kikun. Eh, Kikun sige ba? na. Ah, Dino. Uwi kami. Bawal din, kami tatawag mag-grade. Dino, Dino. Dino, may mag-isong bit. Ay, sila yung Kiko na, kiko na. Makalabang kapag nakaka-out na ako. Iskadu, iskadu. Sorry, sorry. Oy, pistol to ng mga ito mga. Umba pistol. Mga tumas Dali. Mag-get ka doon. Sige na, kiko, nakanda ng pang-gate. Lapot sa kay lapor na ay mali na doon. Sinong Revenant ko? Oh, yan na. Oy, sinasapa na sa lisa. Bang! Pinapupush bang! Walang ganon. Ha?
Walang ganun. Tapos ibong ganun. Walang ganun pogi. Ang laka ng wata. Buki man o. Light yung mga hype. Buking bugo. Arog mo. Ano ka? Pati kayo ng lukso. Malakso ka pa nga. Ikaw rin ako. Ano pa? Dali. Uy, din ang pag-lit. Saan kaya nga yun? Hindi ko na doon. Dahil na, para nila na. Wala nila na dakat. Baka na ko tagit. Ano mo, di ka makabakay? Ano man? Sige, sige. Hindi na mali mo sa sibuto pumegit na. Kung ako na di mga ali ko. Wala sibuto. Ah! Buka kayo! Walang gano'n. Bernas siya. Putang nila ako. Ano ba ito? Ito. Magamasa yung balit eh. Teka, patagit eh. Kumusta naman? Negative. Sige, ayos dito to. Bakit ako alam? Wala sa akin mag-ikaw. Para marunong ko. Uy, yun lang ko nagtagtagtag. Natipag na pala na ako. Pero maayos ito ako. Pagsaka na ako. Sa'yo ba isaksa? Sa'yo ba Oo, nakalaw na ako. Natipag na ako. Pati ka dengue. Phil. Pagkasa na yung dengue. Boss! Huli ka, dapat Ayun, na hindi okay na. makaroon ka na. Kalbo ka na. Sige, kalbo ka na. Hindi ka, muro ko na. Tigdadamay ninyo ako. Pwede na bara nila na. Hindi ka mag-visit eh. Pag ako sumbi din naman na ate, ay ayok. Siyempre pa doon, nasumbi ako. Nice! Sino may Ay, hindi ko to. Hindi mo tawag eh. Nakakilok ko dahil mo tawag. Audio. Really, your dog? Yan, tulog. Oh yeah, oh yeah. Oo, talaga tayo nun. Di kaya nag-aabon. Balik ako digdi. Di kaya di mo nag-aabon. Bulag na suwal. Bulag ta. Boo! Oh! Musa kulogon! Ay, lati mo to. Nagmahay nga na ako. Pagkikan na ba na niyo? Hindi ako mabulungan. Malong hindi ako nag-aabon. Dino. Ako maigit kita digdi. Pag nabunggaw mo. Hindi ako digdi na din. Oh, nabulungan. Alis tayo sa pisipin. Ay, kaya balik-balik din daw ako. Pumili po yun talaga ako maray. Ayop ka, tete. Ayop. Oh, di magino! Ala! Ang galing mo lahat eh! Autograph naman yan! Autograph naman yan! Ang gusto nyo nga ayop! Oh boy. Dilong ka nakabakay ng mga guys. O, dito ko ayop ang bagay. Hindi ko baguan kasi ko Jarang kan kasi. Ang milit ito ng murag. Anong pinag-murag? Yamete ko na sa... Pera. Pera. Yung sarang may ano, may dito lang natin! Lapos, dito lang natin. Sibutin lang natin. Pero wala na ako. Lapos. Nagkatap ka naman. Ito yan. Ting. Ano na yun?
kanyang punta? Kung palangit ka ba? Lumen Nailing! Lumen Nailing! Gusto na, tati ko yun ang boy meeting. Manit kami dyan kabari. Hi, Nan. Hi, Nan. Hi, Nan. Wala na. Wala. Sino mo sa picture? Ito na bang ganyan mo ito? Binimero na ko yung mga luwa. May pagsalutay, no? Diba po? Pag naging tumitutog. Bye-bye. Ay, ano? Balik kaya ako. Nahihilili mo ito ba? Ano din? Mabuhay ko. Nag-rugby girl doon. Sige, sige. Baka nice G. Ay, ka ngayon. Ay! Butong, pagtigdigan sa kuya to. Yo, hey! Para tayo na ako. Ay, kakat! Ito taas. Ako naman. Diyan mo dara. Diyan mo dara. Okay. Okay. Ay! Kaya Gago. may tigtububuday. Natakot ko na ka. Ginagawin si Buto. mariwanan gamit mo. Puta yun ako nakasunod. Giling na night video. May ba palo? Ako naman kasi. Ako narin diyan. Makatulog ako. Ito. Sabi ni Kidit pa ba yung tidasyon? Yan ang nung fit nag-i-jig na rin yung mga Tumbe. Oy, bawal dyan sa asa! Ikaw dyan nag-aasa ngayon. Bumito pa to. Bawal dyan sa asa! Ay, binawi yan ang babae. Ay, tite. Sabi niya yan, 91. Uy, bawal yan! Butong! Bawal yan! Diyan mo naman din. Butong! Bawal yan! Bawal si Butong. Si Butong. Hindi pala si Butong sa katanin ko. Layo lang katanin ko. Bibili ko dyan update. Part of the game. Makakot sa mic na si Buto. Garan dugay ko. Ayan na nawa yun. Ika ako nakikilit na ito. Ay, Ayaw ito. ko sa tablero ko ito. Wala Wala pagyang guru. Beke, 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 sabori, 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 sabori. Ano ka na ako do? Sabori, sabori, sabori. Bumakay ka. Ay, sabi ko na nakakabot. Ito nga. Gago ko? Ano ka ito? Tigiba ka ito. Tigiba ka. Nanawag ako tumbe kasi pag natumbe ako, alis ako dito. Tumbe kasi po niyo. Butog! Uy na butog! I don't care. You know, speaking English, you know. I'm a Tagalog because you are Tagalog. May bus na nakalaaw. Nasa may bus, tigtibalik ang bus. Why is it not together? Pinakawag yan. Saan yan? Yawa ka.
Tawag ka mailang ang sibutog. Ikaw na ng sibutog. Sibiti pa ang buhay ko. Wala ka atat! Pagtago ka na atat! Ako wala. Pagtago ka na! Ay, kasi natin! Hindi kayo itong loud na nabubo. Wow, si Titi. Ayaw, tay, sorry. Kung may damay ko kahit natumbin na ako ng Titi. Kidit mo na muna. Napaka-cute mo, kaibigan. Oh, yeah. Bubungas ko na Dahil, tingnan mo mga ka. Oh, hindi ka magdakandig din! Ayun ko. Ano, atat, ano, tutukan din sa kayo, ano. Hindi ka mo. Ano? Ano yung papalat sa akin? Tama naman. Ikaw, natutas ka. Apat. Sige ka din sa mga Ayun, patayin natin yun. Bernasya. Oh, yeah. Ano yun? Ano yun? Ano yun? Walang ganon. Ako na bumili ka sabi. Ikaw mo, nagkakarang kuya, nasay pa. Napakapugi ko talaga. Dayo niya. Oy, ito yun yun, naka-inset. Napakapugi ko. Nasa ano? Kung yan ako na baka pinagpapaste. Ay, yun, si Butong. Uy, bawal dyan. Ano, bumbalan ko ikalig di ano. Okay. Wala ko din. Ano na, maganda ba ito? Wala ko pinag-iyan. Hindi yun nag-asa. Ayun, nag-asa ka. Kasi ako si... Yung kalig di ha. Uy, ito bumalik ako ha. Maganda itong saksaka na. Basta kaya bugi. Buhay, tayo. Ay na. Sabi mo. Hindi siya. Ako si Butong. Yun Ray. Ayun. Tata. Ayaw ganan. Uy, yung wala sa likod. Ano ba? Pagkita ko yung top ng media ko lang. Alat. CBT lang. Ito ng duwa. Alat! I don't care. Buhay mo. Laog ganito. Buhay mo. Buhay nindo. Ah, buhay. Buhay nito, ane. Buhay. Buhay mo. Ay. Zombie ang kahit man, sigurado ako. Alam mo? Hindi mo mga ka nag-ituli. Akin na yun! Kaya nindo. Oh. Kaya Kaya mo. Kaya. Ah, kaya mo. Bubo. Uning bakla na ni bubo ini. Uy, makakata nito po. Makakalap No. I don't like. Bo. Takot ang takot. Avoid mo na. Siguro ganun ako kalakas. Wait, Tina! Totoo, papabokan. Puta. Dali kita wallet. Udan mo, Tres. Udan. Busy. Tampuan pa nila mo. Baka ano. Oo, ganun. Wala ko suyo. Tampuan pa nila mo. Ikaw. Oh, why din? Yawa.
Kailan mo ba kasi dito? Sak na ko kasi ata. Hindi dito. Hindi mo magbawan ito na. Bako sa na naman. Dito dito. Nagbubuhay. Mama! Doon kasi sabay yung live kayo, Jay. Sabay yung Jay. Tayo ni Jay. Sabay yan. Sabay kita, sabay trepo. Ay, ka na, Jay. Ay, Moray, kamabalik ito. Alam ko, ay ako ay naman. Moray, ganyan eh. Hindi ka lang nahuli. Ayan. Balik na kita, Trey. Ibig ko lang yan sa Ay, nasunod ko rin ako. Ay, katong kini katong. Ay, katong kini katong dito. Ako na ka. Ano ka ako exit? Ay, katong pilin na siya dito. Ay, pakulo ko na sa tika. Hindi pala no. Nice gift. Gusto yun na patigsin. Okay lang kayo sa araw. Kamata namin yun. Mabut. Oh, bumiwan sa akin ng tog. Nakikita mo mga pupo ka mo. Tagtaw. Hindi magtagtaw. Tagtaw. Ay, ay, ito. Alam ko mo. 11 drive up. Zombie na naman! Hindi pa ka lang patugbiroy. Kutsilyo na yan! Bigla tayo! Grabe! Yung na ako! Alam mo, pwede bigla tayo. Araw mo pa mo nga yun. Baka ikaw lang pagpinikan ko. Naroon ako kang kampo yan. Oh, ito na! Pati wala sa tingin ko pala ko. Bukay ka talaga yan. Yan ang tigibo ko. Dali mo nang ano kami nagpapaya kami. Ikaw po tayo malita ko. Tiyo na kukilit. Ay, kasi malito. Nalong off. Siguro pa nagiling-giling mga nakataro ni Jackson Suriyaw. Dapat Diyo, bilis na lang dito. Aray, nakabutay yung gusto ko. Kung ano, Okay. tulbi mo. Stay naman. Kita na sa mga. Ano ka na password? Okay to remote. Oh! Ito lahat. Regular. Regular ka po. May regular man sa barangay. Alam mo. Ano Alam mo, Hel. At nako, Pepe. Ang galing mo, Lodi. Ano to? So ano, so ano baga? So may mga sniper baga na ano, so Why? bako dyan, so itong ano, so may mga pila na ba day? Mali. Ayan, research na lang. Nakatira? Oo, natayan no, tapos time. Epis, oh. Hilo. Uning Ay, high. di rin mininig. Garo ka naman ay. Ano, tako na. Para na, pisuman. Pisuman. Pero 15, that's for good. Pag 15, napatas ko di ako. Maruko. Ay, ko tatlo. Ko. Dalawa to. Dalawa. Ito ko siya. Tatlo, apat, lima. Sayang. Ako lang nasa pagkakasama.
Kapabarya. Ano bang kalangat ang walking Ayo! Sayang namatay. Ano yung naka-out? Ikaw mamungat ka kadbo ka. Iyo makay ka dyan kata kayo. Hindi, wag kayo. Yo! Iyo ba tagbo magsurod ka mo. Pinatang mo itong magturo. At pogi man. Pinatang mo itong ano, mainom. Ayos ka po ito, pag yung hayop ka. Kaya ngayon natatakot ko. Hindi ako magawa. Kaparo sa nga ni Nag sa lupa, ano ka pa? Katakot na ano kahit habag. Ayos na diba? At nga ni Nag. Uy, okay. Parehas ang buo. Yan na ba meron na nadala ko nakasay. Atin pogi. Day-day-yo. Ano yo? Mapapasa lamang iyan o. Naibog mo. Ang hapot. Naibog mo. Naibog mo. Pam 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 pam. Nakusit. Darang na pala siya. Wait up. Makunta itong kasing. Bandok mo ko to! Pogi yun talaga. Baby, my friend. Pogi yun talaga. Tabag mo. Tabag mo. Ipadaw, sa mundo kayo. Ano, yun mapakawa. Oh, say fair. Dan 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 dan. Oh, dan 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 dan. Sabayan kayo. Lom na ka mo tigil ko! Ano? Dahil na, hindi ka naman ano. Kaya mo talaga ang buhay mo. Ya! Ako ang pinakamalakas. 19 na lang. Oh my God! Wait! Baka ko nagalit sa saan dito. Gago ang Kaya ang ulo mo yun gago. Wait, ganap ka natin. Hindi talaga ang ayip ninyo. Alatanin ko ako ang posisyon mo, boy. Nakalaog na ako nga. Oh, man. Baman ko. Yo, naglahat, tama. Ito ba na Wapo na ngayo. Matira mo ninyo, morang iba din na ini. Sabo yan. Sige!
Yawa ka dun. Ay, kita. Sino yung bobo niyan? Pogi talaga. Lumakas yung ako sa knife, guys. Miss May sa knife. Kapag-oral yung bukala. Doon, naura na naman ko. Nagdadang pagkataw. Click. Oy! Nakasip eh. Buta kayong right-clickan. Ang oras. Dito ko na nagawa. Gago. Ibisinot na ako. Oy, ang sandal. Yung nag-dito lang. Nag-join na sa pagkis ko. Sudat. Likod, di ka dyan yan. Ganda pa. Sabi ni Nisel, may paralabasan sa natakot. Sige, Nisel. Sabi siya na kaya din ang rap. Buti ka nakasipil kaya ako. Pizza na, Med. Nakasipil na naman. At ano bubut ka, ano ko. Takot ka, punta kayong palak-palak. Ay, pinakayo ko. Hindi, pero nga, parang katanak nga yun. Ow! Wala akong hayop mo. Oh my God. Dapat bilang. Ay, karang gusto mo ng mga Sige na nga, Nate. Puputan. sniper. Ibang sniper. Ay, lumabot ka mo. O, di sniper. Igwa. Ano? Tawakikon mo. Natatakot ka mo. Gago ba? Ang face niya, face. Hoy! Gagawin ba? Really, your dog? Really, your face. Pakyo. Yan eh. Mamatay ka ba? Bilis ko dito. Zero to. Sino to? Yun, yun naman yun. Ayaw yung nagkira na tayo na. Meron secretary. Alam mo sa natin. So, Apple yan, nag-sniper. Ito to. Pagpabayaan mo mag-secret ka, matibay na mag-secret. Gawanan sa board. Ang gulig na. No, yun na. Ito. Nagkakaroon ng kando. Eh, na maglipog doon na ask ko natin pag nainot. Zero. Sige lang. Ito to. Mag-take na na po Brown na mo. Yung pagkatang kasi ito. Kailan yan po, gimana? Yung at napagandang gago nga yun. Yung height na pugi. Nawa, nalagagis ko na naman na hayop ka yung hayop. Ilang ka doon ba? Ikago kaya? Ano yun? Sino yun? Ikaw, lalagay ka pa puta kasi mo tayo. O yan o, dagdagan po, kitaro, popcorn ka. Boom! Sayang, hindi ka popcorn. Para school mo piso. Pag-isip na ako rin na ang tao ko. Yan na rin ang sulok. Pinagpa na namin! Ang papapunsikin. Ang babakol. Nakulog nito. Bilaw. Sabon. Wala. Ano yun? Sulit! Ay, katigil doon. Kinaka-lupa mo. Yan sa palitan niya. Likod boy! Ano? No? Yung tinggalin eh.
Yan, ang magic girl. Ito na wala sleeping taco. Oh my God! Bro, what? 29? Kinakalat mo na ako ang nagutlo Tama ka dyan. kay papa mo. Kaya ko pinabag pa ni mama. Ay, yung ano. Yung ano. Nakasay ito. Puta nga ito. Ching mapira ka, Ching. Bubo, double Ching. Bubo si Bubo. Bumuto ka, tapos bumuto ka na ito. Matampa ko ha, then mag-emote. Matangis ko mo matikok na. Oh, wala. Ako siya sa ako. Doon na, tugali. Hoy! Baba sa taas mo to! Paano si Buto? Dumigdi ka! Dumigdi ka mo kung tunay ka mong club. Yan yan, nasa gilid mo, likod! Yan! Ay, sorry na head! Sorry na head! Mga baba yun. Sikat ko. Dumulag ka hanggang sa muya mo magdulag. Iyo, ano, inahabol ka ng balko. Ganun ako kalakas. Suot yung buhay. Ay, ako ito kalakas, boy. Hindi na makawan. Yan na, Jo. Makawan na. Ano ba kayo nakaano niya? Ano, titit? Dumulag ka. Oh my God. Sorry na. Boy, ano ginagawa ko sa ating kaluluwa? Ayos na, si Buto ba? Butog! Butog! Sa likod mo! Sa likod mo! Kasi wala mo. Uy, ang kamot mo! Sorry na, head! I don't care. You're anymore in FNFMPD. Oh! Bobo! Bobo! Ayo! Bilag na kikingan ka kaya mo! Uy, nahalip ka sa likod mo nga halip kumatay ko! I don't care! Magtugadang ka! Ang laki na. Ang laki baril, boy! Ano? Ayaw mo! Walang ganun! Walang ganun! Very hard down! Nasaan siya? Patayin natin siya. Ayo, ayan ang ingot. Ingot. Ingot ka. Tapos, Gusto mo nga ipatako tong kaptigidugtog mo nga. Ilus ko ang nakanda ko. bot. Ayun mo, okay? Ano yon? Ba't kami nangunguna? Ayun naman. Dalawang ibagaw lang kita. Oy! Oh! Asay! Ibagaw, bitke! Ayun na naman. Pagaling na naman si Bobo ha. Sa wala ko kaya. Sorry. Sige na ano.
Ano yun? Hindi na! Patuloy na, Joe. Ay, pila ba? May ikot na ako. Tawag dito, katatog. Sila kasing! Ano kasi yung okay na, isang bubo. Uy! Si ano daw? Kulang mo? Si Uy, papunta ni Rico. Uy! Sumong ako. Hindi ka na ba? Balik na katabo. Balik na kita na budungan dapat. Oh, balik na. Dali lang. Dito ako na sa mo. Open sa ko. Ano na nagano ka mo? Yan si John Rick. Gana ako. Sa tulog na okay. Uy, ang biwan. Lagto ka si Dawa. Kaya ako. Uy! Open mo na ini ngayon. Kapalin mo na pala na boss. May piso, may tiuno na ini. Open na sa to, open lang. So, sabay sa ano, sa to, open man sa to. Uy, ingat na. Pasak lang, talikod. Ching, 1v1, Ching. Tapos na ako. Tog siya daw na YouTube studio. Ano na, Joey, di ka lang taka na. Mali na po ito mo 1v1. Tek, kasama na wag na tago. Apong pa na na-hype Tek, na. makawat ka, Tek. Tek. Ano pa raw, mga tiyaro. Butaw, 1v1 kita, butaw. Hirapan takbo kalbo yung magsapat sa kuya niya. Hirapan lamang na ang bukod Ang naman kalbo, ang magsabat. kalbo ah. Ano to? Butog na. Ayun na. Igo na butog. Triple all kita. Anong server? Pag-ibo na ka mo. Nagsintik na. Fixin? Galit mo pala. Sabi na ako, kay butog. Ay, kato. Okay man kaya, kas mo ito. Ay, Oh. Ayun ka daw ako. Gilay ka tuminama. Teka to. sabay ko sorry. Naulsit niya yun yung... Kano, verifista sa kung account na. Relayer daw. Jojoy na naman daw. Ginamit ko ni Kano bang game. Hindi. Sorry ko nga yun. Nakita lang eh. So, relayer daw. Ay mo. Relayer. Ay mo. Oh, in-step yun ang kita mo po. Umulit ka na. Sorry ako. Aray ko! Butog! Ay, talong! Tumay ka ako. Tapos ka nga yung naludog din. Albay na ako. Albay, tabako sa Kristo. Pila niya, masunetokan ako. Butog balik, ay nahayos tayo. Ulang nga kay Joey, jangan magdaw-tama dyan ako. Hak bagan haw. Hawk bagan haw. Oh! Kinay. Hindi mo kayo na open space. Reformate lang na kamo. Sabi mo man ikaw maduma di kay Joey. Ay na, nagtibo na ako! Anong room? Ano? Sino? So ko quit. Sa ano ka talig di kita? Reporting yun. Sige na. Ano. Andito. Anong room? Andito. Ano pa cord? Zero gabos. Anong zero?
Gabos na Nani, tinggang magpini. Para aplikasyon ng gabo. Ito siya, tapos gabo sa mga surat mo. Tadi mo yung start ka. Ba't imais ako? May BP na ni sana mo. Ang ayos ko din. Ano mo sa, Wala, duwang sabi ng bari. Anong rom? Anong rom? Ito, or zero ka ba? Very come. Kasi lalata ako kung nagamit ko sa rin ko. Ready. Lahat. Ano ni recipe, Ran? Puta nga, palyadig dyan dyan. Hindi naman bibigyan ko mo. Lupan mo ba nakatagpo? First class. Ay, kaya ako, Ano rin daw ba nila? Nakatindog ang life na. alam, magtukaw ka magpaday, really, your dog. Pakro. Manibag pakro babae, pakro lalaki. Oo, tama na sinakot, kasi na mabalot ka tubos. Ang hayop na katugil na tulad ng kinayupang na niya. Iyan siya na ako. Ay, kayo, wait. Uwi daw. Ang ayos mo anong ibigay. Ayos mo yung ibigay. Ayos mo. Ikaw. Yun na. Putang ina din yung diyan. Kaling may putsit. Kurang tawag ayos. Kamusta na kayo nila yung tawag ayos. Visit. Ito na daw niya ayos. Ayun na. Pinakalati. Puta mo na ayun. Tapos tinudok mo ako. Minakatasangan niya ako nga mabalot-balot. Sorry na. Pero ba? Pero ito lang. Okay, ako yung kalaban. Nasa manugod akong hayop. Ang hirap ni Jen Ray. Lagi. Di ba mo kung hayop ka? Nasala. Ayos din eh. Baka mayroon ako. Ay, Ano itong hayop? Uy, sa likod duwa. Pangay. Ito ang pangay. sumasunod na ego. Lala. Dapat kay ano yan? Nakakapito sa Robert. Second place na ako. Buto. Bubo, buto! Good job. Sabi mo mas kitirang lutong guys. Ano, lutong paksay. Limang hayop nito dahil kumuntigsik website. Busit! Buti. Wam. Ang sarap, wam. Na ano si Tom na nalamas na wam. Ano, rato ni butong ang labi. Nagkatikin eh. Kayo na dapat itong hayop. Awiyaw. Padam. Kaya pangit kong kailigdan mo. Bang itong ini. ito. Wala ka ano pa. Sige. Ba't talos pa sa lakangay ba? Hello, Tom. Wala. Uy, Ano yan, mama. Ang saru-saru siya na. Are you sure, Botog? Kaya. Isang ace. Ikaw ace? Tilugang A. Ano?
Oo, yung tulong. Utang sensitivity kayo nga, hindi ko na alam kung makaigong dito. Huwag mo jamukan, Jo. Matsira mo, utak mo. Gutom ka nga eh. Talaga ba? Ah! Kahit na basta. Nakulungsata. Kapatid mo ganun ba? Really, your face? Ha? Hindi ka mag-alala. Nalatog mo. Sa baba. Kalyado ang ano. Talikod mo na eh. Putang ina nga. Ano? Saksakan, no! Ayun. Masabong-sabong din yung bukong dahil. Sumaksakan ka. Ayun. Uy, namatay. Wala lang daw. Pagturo ko na ba? Magsuka. Tinawon ako. Ano tinawon mo? Sa string. Ano, maliw ka? Magsuka ng bagya. Ito ba pares at baka daw? Wala lang to. Log. Lapit mga suki. Operation TV. Parot. Daw kaya dulig yung nakakabutan ko ba yung isna? Mahina. Wala ko may nila. Ibuto ko na buwan na nga, ibuto ko. Sige ko nga ayos dyan. Si Butog ni Ragbe. Sinuot. Ako naman napapatay. Butang din na pa yun. Ay, kumangas pa ka din, umangas sigurado. Kaya mo na, siya naman sa limagan sa Hindi mo naman. Nasa pinakalasipid. Nasa pinakalasipid. Pagkubang ano yung makabuis ko. Wala layer daw. Likod mo! Ano yung aling yung check? Makapigo yung si Butog. At least, okay. Butang ina talaga. Kano yan si Butog, kano yan, dahil mara. At least bobo. Aling ano yan, aling Amerika. Hindi talaga yung Yan po na ito. Sama, magkin yung... Yung diputa sa Bibi, mo rin ba ako JS? Pilit yung photo sa arte nyo. Dako lang naman na to. Alaw, may butugo, may butugo. May butog, may butog. Oh, samba, sunod pa. kaya nga, yung sige, nag-jump na. Pero yun, mga dito. Laro yung kaya nga, yung mag-jump. Tamad si Joe. Dito. Nag-uwan po tayo. Ano naman? Ha? Nag-uwan? Diputa ng mga iba kong Sawong-sawong ka na ha? Sawong-sawong. Ako rin may ganap. Ano daw reaction eh? Eh, batag pang nagtaldad ka, ano ba ka? Dito ko pa manasin, tanga. Dito. Hello. Hello, bro. Ayop na. Nag-relate. Sumay na signal. Ako na kamay na signal, pero nakawata. Ganun ako kalakas mag-utake. Yun ako, ay lang pinagay.
Hello, motherfucker. Ay! Paul, bukod talaga sito. Meron pa. Epic ko. Makakiligon sito. Hindi mo, dinro sa gilid mo, guys. Ay, bigo pa kayo. Walang galing ka lang, guys. Kaya ka mga yun. Walang ganun kalakas. Kaya ka mga yun. Ganun naman nag-switch. Kaya nag-switch nig kayo. Kaya ako niya. Atin pogi. At least pomo. Ah, galit na yata eh. Galit na yata eh. Wala pala ka nag-email. Teka mo na, ginibong. So, bawas na ito ayun. Hindi ko na ginibong. So, likod mo. Baka na mo eh. Saka no? Wala akong piso. Ano may pisa ko? Tayo na. Ayun. Tawag tayo mo. Mapakot mo ng bag mo. Pinasin ko. Ako na bang bakit? Kasi mo namin ka na. Sino? Kasi ba nakahantay? Yan. Sino ni Nene? Gawin daw, huwag ka magalit. Bok na digipang ito ng box tapos ang timbang. Kasi ba, ano ko tayo? Ano? Hindi. Galit ko. Hindi ako galit ko. Ano pa galit ko? Di ba? Kaya nga, Kaya nga na kasi pero makakapit. kaya nga, yung ano, puta. Sabi mo, yun ang A. Gusto mo ba lang ng ano? Kita kita sa taon. Pro player. Ano naman? Gungayip na ito. Hindi, alam ko. Ay, Hindi po ako galit. Galot. Ay, ako hindi po. Baby, mas naka. Ayun, balos manggiray. Kaya pala kita. Oh, lumuwas ka mo. Eh, kumaba. Ay, pangit ko na. Yung pinag-switch na. Yung pang ano. Ang right click. Pinag-right click. Eh, pinag-pindot. Ikaw, baby, ikaw mas naka. Eh, palakay mo ba? Natratan. Talog yan. Eh. Natratan. Natratan. Hindi, nung ano. Lugi ako. Nagmaria, anak ako. Turuwa kita. Bawal titigan. Turuwa kita, gibuan ang turuwa. Kaya laki siya ako. Ayun! Hindi ko. Yun ay nere. Sabi na. 1,000 Pertamuan. Kalaging. Sinabi ko! Gusto si Butang pa apel ko. Ay, katiwala ako. Alam mo, hindi ko tayo magtiwala sa iyo. Yung lumib ka, hindi ka mag-intra. Kaya ko may duwa. Gusto! Ako nga, di mo tigpag. Gusto yan, Red. Yan, Red. Side. Argan ba dito? Ang 15 man sana. Pira ko, iba? Anak daw, mapalit ako dyan. Maraming pala pag-raya. O, tabi sa 4. Lemon niya? Ano on? Balik na, Joe! Ay, ano? Ano ko si to? Day pa si to. Ano? Pero sarap pa rin. Ang mga ngayon, kapag ito nga, hindi ko mga kaya naman. Ako dun mo. Binigo mo. Iya.
Ganon. Ayaw! O tapasin mo. Yan, nabayaw. Ito nga, yung ka. Ako, hindi pa kami kapala. Binasik sa ayaw ka pa. Lakas. Ano, boba ako tagbo? Alam na. Yung paburo na ako nga tagbo Ano ko. ko kaya ito nakarap? Hindi mo papito. Aray ko. Iba ulo. Bakit tayo sila? Ulam mo, yun ko. Tanong-tanong, ilaw ko nga, yun ka. Kumpit kang pera ko. Patang kapalan. Hello, 1 minute ka, boy. Ano, tapabaryaw ko yun yung limang tao. Ano? Kaya doon, Oo, ay pinching ko. Ano? Hindi ko yan. Ha? Yan o. Yan o. Wala pa kami. Depende naman. Ano? Ano naman? Ano? Kasi no, Nagtayo si Kuya Gillian. sabi na, Tako. bulit mo, sabi na. Riko. Riko. Hey. Buat ako, sige na, daw ko yan na daw. Bakit? Anoan? Nasa kalibagas ako yata na. Sus ko bino. Kaya mga bungo. Record ka daw. Ano to? Apat singko. Ano yan? Ah. Ano na yung lagi bawal yan dito. Yung huwag ka na magbakawa. Dahil tarantado ka. Ano, free ko nun, kita ko to. Pagdagan mo to, yan. Puta mo na at natambuhin niyo. Barangago na ako. Ay. O, yan naman. Kailangan. Kamadaw tapakan. Balolo. Daya? Nagwala din si ano?
Si Jelmen. Yan, nakatami ko. Nagbuwan si Jelmen. Kasi ba yung joke? Benson mo, Joe! Tara ka, boy! Ano yun? Mag-biwa-duwete ka na maglangkabo. Ano, pamuto mo pa sa ay, no? Kasi pupunta na ito. Ito ano, aso, ikaw ang bagantat kang ano, paano, tapos ka na mo. Naglulot ako nga, nagagamit yung ano, pero nailang nga sa tao. Pag nag-do, magrayo ka, pag nag-rin bagaan. Ramagamba na nag! Kaka-juwi! Happy birthday! Tatanggal ng black na palit ang aloro. Diba, nakapit kaya, tapage kang ro. Wala na na-activate ang ro, tapos mag-get isa ko iguana. Yung kami ganda, baka na-ikip lang yung kumuskin. Yung kumuskin ko ha, yun. Tapos, pag iba ni... Happy birthday! Stop na ako. Dapat ko niya hindi. Nagpagpili na. Ay mo to. May ano na ako. Ikaw nga nakupot siya. Tapos may wingman. Ito nga ito. Kuya, di ba ito? Ito, di ano? Di ba ito? Saan ako? Sabay mo dito. Ako ang batin pala nga ito. Parang moto mo. Hindi, pagwala sa tipo na ayip ka. Daroon mo. Oo, daray na kuya mo. Buba nga ito na yung katigawatan tipo. Alam ko na matanong ka, isugat. Sulit na ay matanong ka. San Pedro na ilik. Kung binuko. Eh, pagbalabal-bal. Inan. Wala, wala! Boom! Ang ganda utak mo. May tatgan man ako. Yung binay. Simon, ano dyan ako? Yo? Marami ba kayo sa likat ka mo? Dahil kaya? Sige, saan ako, Yo? Teka, yung likat si Butog. Really, your dog? Mga tog, lusog tog. Hindi mo lang ulan. Ba't dikit ka, Yo? Lusog ka. Hindi mo nakukontak mo. Ha? Takbo, Diego, takbo. Butang nga ito. Hindi, bro. Yan ako kalakas. You know? Ano? Ano? Tinapang kayo. Ay. Ito kang... Look, it's so. Ano yung
Nawaling ipaan, tapos tiruan tayo dyan, okay lang yan. Dati na daw may Really? Dala mo nga yung iskuruan. Kapatan, iskuruan ka nga yun. Pira-pirahin. Kaya bilang kamo. Eh, makaya. Ang gabi, eh. Ako sa video eh, dahil gano'n ako kalakas, you know. daw malipat na daw kay Luis. Ay, Teka na muna, kami na muna ni Bato, tapos ko na ngayon na. Sino nga kapatid? Maligayang Pasko. Wala may nagbutog na. Maligayang Pasko. Maligayang Happy birthday! Maligayang Pasko. Aking po. Ano bagulo mura duga. Ano nga nata ila ito. Oh, so weird. Walang score na araw kay ni boy. Ala, chaburi. Tangina mo. Nakajijigan siya. Hindi ka pinigkisingin kinay. Hindi na tuta. Sama dyan na kasi daw, hindi ka pinagkakam. Yung kera, why did the fucking not say in the bed? Oh my God! Alis na dyan. Ito to. Great boy! Anong? Nangayip na siya. Panda? Ay, nakamabakan. Ako naman mahal, para sa doon. Ano ba na nagre-record? Gatuwa si Kimi dati. Mga takong, dara-dara min. Dara-dara ma'am. Paano makata? Ikaw makata. Uy, puto di mo kayo. Puta, pilis ng karet ko, Pepe. Game! Ay, Pepe. Ay, matokay ka kayo. May bawa? Wow, okay. Ano Joey? Kaya pa? Kaya. Pili man ka magsoko. Kaya man matuto ko sa'yo. Buka yan, Jo. Jo. Tatas ka, Jo. Buka yan. Ay go Barawas, 99. Abot ka dyan. Abot ka dyan. Oh. Okay. Pagbigyan natin ng mga mobo. Ulol! Ganun ako kalakas, you know, I love chicken nuggets. Abutan ko to kaya tama. Really? Maabutan mo? Yo, tapos na pagkakamali yun. Bali na si Tutog. Ano? Ano?
maplan. Dito ay lang kikinabel. Meron pa man lula, ano? Sa A, sa A. Gatot ang ilabas ng lapit ni Butog Nana na. Huwag ka kasi magutwal-utwal dahil mamamatay ka. Ayan o. Ano to? Sige dyan! Eh, joker ba sa kanyo? Ay! Dali kayo sumuko, ha? Huwag mo yung ilang. Ako'y panala. Ingredient natin. Ang ingredient natin. Palagingay, gumadya ka. Pag ako nakakaulo, para nun, mga tarang ganyan. Masarong ka na naman dyan sa duwa. Gawa, ayot na kamong tulo ako. Okay. Wala, ang matali-tali, oh. Ano na kami, pagsarong ka lang ako nadali, boy. Ako man naman rin mo. Ay, kurang, may dali ko. Wala siya, hindi na ako mo. Iskur, may bawan to, na ako. Hanggang ano, madala pa ano. Saka mo daw! Kitambuhay, kitambuhay. Nagkasbaw. Dahil sila ako makebe. Ha? Sige na, dapat doon na dito. Alat. Sabay quiz. Oh. Ganun na sa ano. Ano ba to? Ginagawa mo? Ano, hindi naman yung makit ko, kaya arasan. Ang ganda yun. Sa siyam na, dahil pa kayo, bigyan ng majak patrik mo. Wala mo kimajak patrik. Ano yun, mama? Nagkatak ang palo ko. Majak patrik. Hindi ko ni. Okay yun na kami doon na nag-jackpot pa ako dito. Jesus ko din. Abangan lang naman ano? Ito naalala ko sa tuba. Ano to? Pwede mo ito doon? Dahil may binakan ako tayo. Ba? Ako. Okay, ito sa kaya no, riningal ito ka na po. Ex-kanit na ba ko siya? Nagtakol ka sa dito ka nga, di ko. Di ka sakit. Ano ka mag-play? Ano, 4,053. Hindi, 4 days. Ano? 4,000 pala. Plan ka na to. Hindi nga itong baka na napasan. Wala nga itong baka na napasan. Sige, sabi. Uy, mamurag na baby. Oli sa kajilan ka na ba nila? Hindi pa na. Ay, mamurag na ba nila yun? Okay, so, ano na, nakakigilin may lahat kayo na may kakilin pa rin. Wala? Ano na to? Kamusta na to? Tutak ko, look! Dyan na natakot sa yung duwa. Natakot ko na Pwede makawin mo duwa. ito. Alat pa na tapos pinig ka, oh. Ano ito? Tawag at mag-riman. Sniperan kita butog ko. Ano ba? Rim pa, hindi kinaraya. Huwag pa kaya. Ugi nga yun. Hindi. Huwag ka Ding! na magsalita. Matagot ka? Pilay mo nga rayo. Mapilay ka, pero hanggang Facebook na naka mo. Huwag ka Pilay. nang Eh, pilay personal. Taba kayo reject ka. Huwag ka nang magsalita. Sunod ka naman. Yeah, kalaga pa nga ko. Makulog rito, no? Nate, hanggang Facebook na naka mo. Dahil pilay ako jamming. Kapag galing ganyan, baka ma-open. Okay lang. Yo, eh. At least ako sa buong buhay mga ibig. Hindi pa ako natarawa na. Basura ka. Okay. Hindi sa pugi, may bukod ko. Really, yung ito? Bakit? Pakakalang ka doon. Paldo, salo. Ito. Uy! Konti, kasi pula.
Nakukuha na nila ko. Ano kinuha niya sa puno? Ay, ano? Kaya pinakataas. Barin mo, kuntisan, ay, tisan. Sino ka nag-follow? Ito, may tinutunukuhan na nakaraan ako. Tumunod Brad sa ano, Brad? Kamay yun, ako lang Brad. Ano pa, tapos ako magkatama kayo, Brad? Ay, ako kung gano'n Brad ang mata mo, Brad. Sabay may, ano sumusubok? Ang mata mo, nasa na, ano ba, sa lugar. Sa lugar. Brad, Brad, ang sarap kung kubrang ko sa mayon. Ang ababuhay ng sarap. Pagkakanan nito, Brad, dahil ka na makamating kulog. Dahil ka na isipon. Dahil ka na maipipong. Dahil ka na maipipong mapataw ng mga akit mo. Dudulito ka na, Brad. Kaya naman yan yung mga ano. Kapag ko yung mga May budget pa pala na tayo. Imig 3 times a day na piling mo, ano? Ito pala din lang. Kasi ko, Ano, yun po. Tema, yun ako. Luy. Luy, gigil ka, mga pa na ang bingayot ka. Bugi. Wala ba din lang Akala niya, kanuan. Ang kinuha ko. Ano ka mo? Plato. Wala na lagi mo na makalimharap ka. Ano, Ranisa? Iwasan mo, gusto mo kay Kuya sa para. Ikaw pa kayo. Dine, ano mo na ata? Putso, tulog ko. Iwasan na. Ay, magbabago kasi pag ay, yan ikaw po. Ito na ako. Sige, dyan. Nine, oh, nine. Karat naman na yun dyan. Sige, sige. Ah, patak mo! Lima. Cabbage.
sa mura mo yan. Ngunyan na season. Mura gud makapamitig gamit ang ano? Ang ano yan? Ang alo. Nilibog to yung puto ka makulog. Gawa na nito. Ayun, wala pala na dinala ko na tayo. Kaya para kay alo, na tayo. Kaya ang pagkakul din nila yung mga personal sa ano ay pag-ibig alo. Dahil nangayot na hindi na dahil pati gabos na skill ni alo. Ano baro na yung road, gabos na yung nila yung ano ba ay ni gamit na Regalo ko ba niya? Regalo ba niya? Ano ba ka? Ako. Wala ka di ba? Bawal yan, igutok mag-iwan. Ako gusto ko yung sinapak ba o nga, di ba? Sinatanak sa karon take up karon sando. Pandukto. Kung ano ito, pandukto ko ano nangyari dun sa AFA. Saok na sana nga eh. Wala ako huli mo kung ito ano. Hindi ko na yan, sa may nakakalit dito sa lahat. Ang tagluwas ako, ang nilagdalok sino. Hindi ko yan, wala ko. Salamat ka. Hindi ka lang. Hindi parang may hindi ka ayos ka. Ang ganda sa akin, hindi ka ayos ka. Kung naaraman, mula ka. Dahil nagbuhat na kayo. Bakit na kayo? Anday ka na ayos. Anday. Jo, ay ano? Anday ka na ayos. Parang ano, ang wala kasi dito. Ang doon pa sa akin. Ginaw, Hindi ko yung minabing ka. Kaya parang salamat ka wala lagi ko yan. Kaya pinakaroon ka lang ng okay, Rompel. Takol, ang payo mo. Sultan? Tangina mo. Bakit Panginoon mo? Kaya sa tiket ko na lang. Okay, okay. Kan. Sultan? Ayun, si Rompel. Pambubo ka daw na, pambubo ka. At pagbuto mo dami ko siya. Sultan. Paborito ni Kuya mo. Gandaman. Kaya siya. Ini. Ano naman? Man kita pares ng Kaya na, tayo mo na ako ang gibo dito sa iba. Baka daw. Tapos ka. Kung magibuba lang. Ang nga nagpipili din mga takalon. Sabi na sabi yan, kaya tayo din ako akong bala. Ayos ka. Hindi sila dati ito. Hindi ko yung payo mo wala ka. Ay, ano preparolin eh? Yung grade. Word,
Sekarang mo, kaya kantik ka naman, kumbaga ako ano, ang gani, hindi pagtang-tang siya, ito ang nagkarang pa, kay mo yaw, parang mga banda ito, gabang. Ako lang yan. Parang daw. Tapos ang nila, pabagaya sa pangangang nila, pahul ka pa doon. Ano ka pa pala na niya ba doon? Ano na, yung kapag yung kada yung way. Ano mo yung Diyo, dapat yung wala yung Diyo. Yun na the time. Oye, tadi bilang. Ako ka dyan sa- Wala ka araw, kamu. Yun muna mo. May pa nagpupunta. Ito tampak Pero yung Diyo. hindi yan sa ano, pinatulog ko. Hindi. Pagkaan. Bakit na? Sabihin lang ito mo. Ay, basta ang gusto ni si. Magtatandaan. Yan yan. Kunin mo siya dyan. Wala na ako. Total yung ano, ito. Kaya kung mo naglalagay na yung iba ko, ma-explain yung nice. Ay, puta! Si Pading. Nakaisip ka lang yung bilang ako. Ay, kayo, wey, hindi na ako tigano. Ayun ko, kung pa, bilipin mo nga ikaw, siyempre. Pero bang tabang mo kung ginagawa sa inyo, pagkapiyan ko lang kayo yan, ano yung nagigugod? May nagkabla sa kinalido. Likod mo ano? Bukog. Yun ulit ka nila. Bagong tungkawan na bago po. Ano bubo? Ano mo? Ano mo? Bubo ko. Ay, putang ina ko yung turuan.
Gawanap na nga, di ba? Ay, bilang mo. Bilang ko. Ano meron din? Wala, ilo-ilo. Ako na, Balala ka dyan. Ano ito? Wala na ako dyan. Ito ka telepathy. Puto na nagawur, di pa din. Ewan ko pa din. Oy, medis ba? Sa'yo wala siya nga. Sa iya, para ito sa Naispulsa na si June.
Ay, dapat ka na ikaw. Ano man ito to? Ayun. Ano mo naman? Hindi nga mag-store ko, Noy. Tawa ayaw namin score mo. Hindi nga mag-download mo. Hindi ka taro. You're welcome. Ano zero? Magkawala na Out na sa ko. Ano man ito, Jo? Ay, ano? ano mo, ano, nanagot ko. Siyempre, ako kuna, nadurog ko na sa iyo. Ano, nadurog yun sa thank you po. Nagtagotin ako na ito sa iyo. Baro po. Tapos na yun, yes, ay, yes, ay, manikay. No. Ay, naman ay rangayos. Kaya naman ay rangayos. Ray, balikan na rito ano ko, Ray. Ray, kanila. Ayip na eh. Ang balaan mo, ayip ka. Ay, nanaan. Ayip ka. Napaka, nakay Wow! Durog! Yeah! Madugay, tik-tik off. Ako talo-talo. Patay ko dyan! Nagloko ka rin naman! Oo, di ka lang nahuli. Pero bakit kain mo lahat isinisisi? Marami ka rin nakakunahan. Oo.
mo kayong sarili. Huwag mo paratangan. Harap yun, pagmay ka na naman. Huwag ka nang magsalita. Ano?
Papupulot, baga kaya nga ito. Gusto JP, ginawa ko na JP. Bakit pala kang doktor? Siguro tayo na daw ika pakikita ko. Talagin, hindi wala natutuwa. Iwan. Antay mo. Ano? Sabi ko, istorya ang pagkasal doon. No? Kaya ako nagsabi mo. Pawalan pa kasi JP. Hindi mo puno, ibabang ano, paano, ibabang ano. Pagkulang ka kayo. Hindi mo tanggap, you are a destroyer. You are a destroyer, boy. You are a destroyer. Muli yaw. Ikaw pinakayo, kayo. Ikaw mo na nga ito. Ano pala? Ay, pagkakasal ko lahat. Huwag lang akong mapayo. Open lang. Ito ay yung nakakagano na. Para ba? Ay, ulit, nabalik. Iyo po, ako sa puso ko. Ano ba siya? Ano ba siya? Mangarap ka, isipin mo. Ang bumulo natin ito. Ang galing.
ino sa kami. Agapab. Siya lang senador mo kasi po Ano ba yung nai talaga? Hornet ang chicken. Chicken hornet. Chicken hornet mo kami. Nai ka mo? Hindi ako wala na yung wala. Yan, wala. Hindi ka sa real. Utang niya. Oh, first one. Wala yung tapos sa'yo mag-ako. Murang mga ayuhan. Yan ba ka? Nakamo ko sa iyo kung sila nagpaputok ko sa iyo. Pinaputokan ko sa kanay ko para minaw ba ko nila ko minaw ko makal ko sa Porque dua-dua. minaw to ano di bagun ka dati sa Dudulan. Tema. Hindi naman daw nagsisilip ko maganda tapos ang pinilisik ko na luwas na daw na daw tapos ang pagluwas mo dumas sa may ano yung garo ano ko ano mo ano nagputo Ano ko, naging ako TV. Tapos nakayuod. Nakaiba ako baga, naging ako TV. Pag kaya ko makaiyon na baga ako. Pag buhat ko na, dahil ko buhat sa akin. Yung araw ko nakadala, magalikan siya. Pero bigyan yun. Sapo na iba mo siya talaga nakapit ka rin. Ayan na. Ako na kay Tugula. Hindi ka mawala. Ako sino ka sa Ang punya ka. Yung ka. Bila mo na tuloy na tuloy. Bila na kayo suko ko. Mama, sige. Nailing mo. Buto. Hindi siya ka madyan mo ka daw. Ano din matagal? Oh, meron. Hindi mo daw na Alam mo, may malayo din na wala ka ano.
Bakit kaya si pagpapasok sa mga live na balag? Please, Allah. Hindi pa, manarap daw kayo ganito. Banana. Ayan pa. Diba? Ipin mo ba di piyo na kwa? Di piyo. Di. Pagdadala ng buga ka. Ay, buti na iten. Magagawa siya. Baka pwede na nito. Pwede ko na nga rin buga ka. Yan mo na. Teka lang. Pawis ko kasi. Oh, so yan na scared. Siyempre, pagpalit yung sa rules. Mama, tinuwain mo dami. Oh, Teka, di makawa. So, ano mo doon ka na lang sa ika na yung Siguro nga rin. uragan mo na. Kain eh. Okay, salamat. Grabe na. Wow. Naka, yun. Ako yan, nasa plan, nasa kuya ko sa Inay, gawaan ako na di gumagawa. Raman. Ito daw. Ano yan, Ben?
May dugo. Yan ako, may champion next door. Yan, ako tawag. Ano? Ano? Sa ko yan, ano ka may lakin. Ate, ano? Ay, yan na, nagtatutuan yan. Hindi na, yan na si Titay. Kuya! Yan o, si Wednesday. Take ano na sayaw. Ano? Yan na si Titay. Hindi ko na trap. Ano yun? Titay, tayo mo po muna. Kaso kumarang rin. Sobrang hangin. Ano mo dyan? May pundo ka. Ulit ka na lang. Ano ka? Bulod. Hindi lang kasi mo ni Mel. Jane. Ano kung paano? Ura si Jane. Kaya daw. Nagilin mo yun. Hindi ko ba nga. Sabi mo ba ko? Bama yan, sa magpakito. At tinawag ako yan. Wala sila kayo naman. Bakukun mo na no. Bakukun mo sa pambaho. Ako, sinauna ni... Hindi yung una. Wala. Lubok yung mga ayun. Ay, hindi ko tam sa loob. Ang panahon. Wala na pa tayo ng sunod. Pasuli ka na kontek. Ano basta yung basta. Wala na tiyo. Basta yung basta ko. Basta yung 3, 5.
Ano na po kaya ano Tapos, ano na to? Ano, dakay nagpunta ng anong tawar. Kapag na to mo to. Oh, ay, wati dito. Aling nito? Aling ko na, di ba? Yun na ito? Kapag din, dalawa ko na ano ba din. Gamit mo dyan ang data sa wala. Ano ba kayo pakailan kasi bang screen? Ayos na yun, para matalili. Basta kahit nagragdagan na sarap sa tatandang gimmick tapos pinapin. Yung kasama, kasi kita sa namin sa hall.
Wala na ayaw niya sa mga. Parang pinagkawan. Wala ka tapos Nagamit ka yung pinagkawan na nagpagamit. Ang budak nga ipagpagamit pati sa sakyan na ako pa ka-editor nung. Kung papayo sa kuya, parang matarang trabaho. Lain sa rin. Sabi na nga, gamit ko mo mama. Sabi ko ng paulan. Wala dyan yung Grace. Sino naman paano pa sa mayo? Ano mo sa nagawa? Wala ba sa pala niya, no? Ang ilog natin, tingnan recall. Kapag nga nalayas na. Dua na. Good! Tingnan na kayo. Magkataw na nalayo. Bangko na tayo. Eh, wala. Wala yung action mo. Charot, ako kanda sabi. Hindi ko siya bro. Yeah. Ay, sige. Sige, tawag mo na digyo. Sama. Mako. Paghiroan na. Paghiroan na natulo na. Kaya maana ko na.
Tayo, pupunta ko punta. Nagigibumbuga. Dahil itong pimbuga piyaw. Di yogurt sa, ay ano sana. Ay, ano. Ay, ano. Wow. Uy, ako na-connect na sa brain. Yes, what do you think? Ano siya sa tao? What do you think? Puto siya. Si ano? Dulo pa ito. Ha? Meron ako ni Jared sa pinto. Yung sa putalsi, matalsi. Dua, sa likod mo. Hindi, ito mo ba yan? Tingnan na. Pagkangayos ka. Tapos plate. O, mama ko si Jared, o. Wala makala ko. Maagi ako ni ba? Hindi ka na. Hirap na namin sa pinto. Ano ka?
Ito sa kambuhay kasi. Ang pinali ko matibay, ang pinakali ko mga sa ganda ko ay Desrap na sana, para kurang sana. Ako na ito ako mo. Ano nga ito? Tawad ang Dili talaga kita Pag maarapat ka na ba ano kayo? Ano ka na
Balikin mo, Paul. Lahat talagang buraw sa ating ito. Hindi pa dito kita ko nagkakawat. Sarap mo po, ikul kayo. Sarap mo po, kaya ayun na lang. Angat na bate.
may pag-isip ko. Hindi ako pag-pwede mo yung pero baba. Yan o. Namulit kaya yung sabi ko niya, hindi yung moral na pwede mo kapalitan. Sige. Ganda mo na siya. Wow. No, sabi siya. Okay, ba? Ano? Liguras, Denari Lasura.
Balik tayo. Ngunit, Ito. kasi nagamit ng video ko. Ano kayo mo? Ayun. Baliktad siya. Huwag ka naman sa lang. Ano? Baliktad mo pa yun. Yeah. Ito ka na lang mo. Uy, kumakagat ko. Lang ka. Hindi may gamit ng ano ko. Ito ano, medyo. Yun, Jerry. Ako na sa may namin. Ako na sa may namin. Ano ba yung magandang 5-star maganda yung kung ano? Ano ito pa rin na lang? Yung kaya mga 5-star ka lang. Ano? Kung ano yung Bakit siya? Laro tayo ng kaso yun. Dito lang, mamanubos na ito. Ito ko na. Mo, ba't iiwas na nga eh. Gamit ko. Dara mo, no? Kuya, mawag ako ba marinig ko? Basta ang pangalan ito, dalawang ay baga, tapos, ano, ay, Susunod ko sa'yo. ano, Alchi. Yung ano ko yung may Kuya, ako to. siya man daw. Basta, ginagawa basta ako ako. Hindi ako kabibebe ko sa ano. Kaya ako ko. Kamu. Laway ka, eh, nakakabot ka. Laway ka siya. Ako, lang nakalapos. Alam mo kang mga gulali.
Bakit ko talaga sa'yo? Ayan na, sigaw. Sana mo talaga. Ano yun, Randy? Ano, ako nakalik na. Paano mangyari magkalit mo yan? Ha? Kasi sa episode, ito kasi siya rin itong ano baga yung lima ya lima ay game over. Ano? Ano yung mga nagawang principulo? Mura, no? Kurang kantidad. Site.
Thank you. Hindi nga daw sa ano. Hindi nga daw sa cellphone. Kung natawag ko po. Simplan mo akong kape. Hindi, pag i-on ang ito ang bayad ng kaan. Hindi natin kung silang bayad. Ano ang pagbiling ka? Rampin ka na. Ginamit ka na tayo. Ano binayad ka? Ano sa binayad ka? Dati, 1.8 mo yung dali mo mag-pick-up sa kada bulan. Tapos 75. Tinubuan na ba ganun na yan? Tinubuan na kayo muna. Tinubuan na naman yung kaya. So yung lang, tinubuan na yan. Malay kayo may kinuha kayo pa din. Karang lang din matutulay. Ang tingala sa kanila, makata lang din ang kwarta sa tanong. Basta sa mga sa kwarta. Ako po yan ang nasanapuro o tapos ito. Dapat yan. Mayroon ka naman. Nalagay ka na magpapatay. Pero kung ako kayo, pero hindi mga naman sa dahil lang pero sino na hindi pa. Ano ba yung story? Napagda ko lang ang mga abot mga nanay ang 60%. Black out, ay, ito yung mga ano, black, ang isang black, at black. Pagkala di ko lang, ang kapatid Bakit mo mag-isa na ang pagkakas sa kuya? Oh, 53. Di ba na ito?
Pero bago ka mag-fight ka na telephone, wala ka yun. Ano maganda ito eh? May hilingunan ka na sa tao. Pero kung kaya, hilingunan ka na sa tao. Magpasama sa tao. Pero tama yun. Facebook ko nila. Kung saan ka na maabot tayo mo, kung saan ka na. Sige, man ka na yun. Tayo mo, yun. Ano kaya? Ano? Ayun. 156. Para man talaga din yung siklon. Bungi ko na siklon. Ang dakilit ko no. Mura mo. Pero kung mga ano, pero kung mag-excited ka, excited ka. Sabi kila Adim, Adim, malaki. Malas ang kabilang duwa ni Tito, abo. Ay, nahulog.
Pwede nga na ito. Pinis pa ito. Pinis mo yung Rumbuan. Yo, say mo. Kaya pala siya ko sa bumba mga yun. Sumabok pa, no? Pero kadip mo di si Jipe? Yeah. Ryan, right? Ano? Sige rin ako sa dati. Panasong di ako hindi mga hindi ko ako. Sumabalik ako. Hindi ka lang ako. Hindi ako. Pwede naman. Pero yung pang kami na Pero kasali kahit na lang baby na I told you. Sabi ko sa'yo, no? ingat ka lang. Amen. Ingat ka lang. Sa pera ka. Uy! Ingat ako ko. Pero mo di kay mo daw. Masahin ka ano girl. Aray ko. Adino. Kape ka muna. Oo lang sa iyo. Ay, Butala na takasakla. Wala na, Rikyo. Ano kayo kita tulog? Ayaw lang. Wala! Tipilin mo dit ang bala mo, Tip. Sabon na to. Happy New Year, everybody! Everybody! Hello, mga kaibigan. Mama kayo. Joke lang. Oh no! Oh no! Don't! Sige! Utang ka, everything. Gusto mo yung magtigdihan ayop ka? Magandala ka mga boss! Hindi naman ako tama ito kasi, Peng. Ito. May ba ko may
Ano? Ano? Ini yung 6 feet. Tangay na lo. Ay, tate. Ay, ko pa Tama! Wala na ba ko? Uy, wala dali. Uy, tara. Gila ka magkapuso. Uy, ako. Ay, puta ka ngayon po. Sain. Uli! Sige, yan. Uy, tete! Ako man magkalit ka gano'n pa ka? Amalit yun. Sige, ako na nagkatingkan. Sige. Tignan ka respond. Hello? Oh, bayo. Magtabang ka, no? Hello! Tayo ka lang! Oh, pangat ka mo! Sige ka nga, ipasal dyan! Ako sinutan! Wala ka mo! Wala ka mo! Wala ka mo! Ano yan? Nakakasuwayo! Bakit tayo lalaro? Yung gano'n ni Jimmy! Barawas! Barawas! Wala ka dyan ayos ka! Ikaw de! Ay, pangalan mo! Kasi, ako na yung set ninyo. Set ninyo. Ikaw sa ako na. Parang pagkalaki niya ako nga. Pagkalaki sa bilang tayo. Yung guardian gilnet man sa ayan mo na pamipag. Ayaw ito. Ayaw mo na sabi. Ang likely, parehas. Uy, yun ang nating yan. Oh! Kita yung sabi, bakawa. Sa Batanggapos na wala kang barit. Ano ba yan? Wala ka suwayo. Magaling din ay, babago ba eh? Layan ko rin binahan. Layan ko rin binahan. Sabi ka mo, para ko. May tabon. O, pagi mo. Hindi, pakir ko. Lindot mo pag may sundino. Magkaburay dyan. Lindot mo mga ito mo ito. Wala, masunay binahan. Yes, makay rapon. Pwede na ako ka magdulag-dulag. Oo. Kain. Saka mo dyan. Ay, rapon. Ano po ka po? Kaya mga alay, alay. Alay, alay. Alay, pamay. Ako po yung simple. Nada po siya rin. Wala mo, kanya mo.
Kaya nakapuro ala ka dyan. Ano, sumbiling na sa katanig ko. Kaya ako, Isurin na ganda. hindi pa puri. Malay ko dyan ko. Kaya na ako nag-iis. Ay, pakita ka. Dayan po. Ano yun? Aram ko mahal. Part of the game. Oh, bubo. Mukha, malakagad ang mukha ng bubo. Nagahayag ka ako. Ang buhay mo. Kailangan ko ng buhay ko. Nagkakadugan ko. MVP yung sabihin. Kalbo, oo. Buhok mo na din. Ano? Kalbo, ano niya din. Yung lahat dyan. Tama ba ito? Oo, palaga. Sampulo, okay. Pero Apulo at duwa mo sa nila. Sampulo, 1, 2, 3. Ano, kaya manjaw. Ay, boss kamote. Kutlang kamote. Kalbo sa nadyan. Abay, sipat kamote. Tangalin mo garaw. Ay, ka na siya. Lole, man. Ano ang mga buwan? Go! Ano ka na? Ito, marikit na ako. Di mo nakalubak na doktor mo. Ano? Paganda. Paul, that parang din ako ba yun no? Account.
Uy, Topi! Lubot siya na ko. Batang, ginagawa niya. Parang nagagawin ka din. Bigyan na di wali. Igwa. Masumblay. Kaya pala na yung Hindi ko nung balik ngayon ako. Medyo nag-listen mo na siya. Hindi. Basta yan. Daman. Meron ka lang. Di yun. Isip ko na basta eh. Ikaw, buhay din. Di ba yun? Ay, sa tingin ng tato nakakulit eh. Bibot. Sabi sa Puta talaga nga! Shoot! Puta ka na dapat imbitis na siya na nga yung pagmamit na agad. Nakakaano. Templan mo kinama. Yung pala nito, yung photo yung yung baga. Tulog ni Balak Udo, nawara ka ng dito. Eh, nawara. Mukhang sino ka ano. Kinuha mo pala. Kinuha mo na talaga, bakit gusto ka pagkakwa? Akala ko yung bitin ka. Bangers! Pasinalot mo. Ano yung lang? Bro! Mata ka muna sa kinuha. Akala ko yung bitin ka. Yung Akala ko yung galon mo. delicate. Ay, hindi galon. Yun na sa likod mo. Iba pa din na yung hapin mo. Kung may CCTV, taro mo din. Siguro. Matali. Matalo. Matalo. Hindi ka na tama. Ito na ka. Mag-uwi na, kagad sa iyo mo yan. Bigit dito sa taas mo. Hindi pwede ba ito ah? Mas malakala pa po. Sabak sa lugod ko, wala din. Ay, nagawa. Magayon man sa makakabit. Ay, nagagandang tulong. Tapos ba? Awa ko yun. Ba't ang matigba at mataksakan ang ito? Taksakan. Ay, di ko nakabot sa mo. Kaka. No, golden lolo. Sa ano, isa rin dyan, ay pang-skin ng silbi. Ay, puta, wala ako naman.
Alam ko man na magbaha. Hindi daw kaya. Hindi daw kaya. Hindi daw. Hindi daw. Hindi daw. Hindi daw. Hindi daw. Kaya na kami, Paul. Bubuka. Ito, Jeep. Jeep, yun o. Babae. Ha? Babae. Ano, Jepe? Jepe! Kaya ako dito ang hirap. Jepe, kaya mo ba ba? Bago mag-alit ako. This one. Pero mas magandang fish. Ano dyan o? Jeep. Wala ko na yung balaw. Ano? Nawalan mong bot na Jeep. Ano? Nagulog ka, kung ano dapat ang nakawa. Balay, man mo rin. Ha? Balay, okay na dyan. Dali. Uy, yawa ka doon. Love you. Hindi mo ginakaroon. Bound na ba? Hindi mo ginakaroon. Where is bound? Di wala ka. Where is bound? Dali. Hindi na siya raw. Bound. From one. Okay lang mo yung Facebook mo. Bang may witness. Yung video. Mamayan, patar video. Kaya mo eh. Patar ka na din. Patar din. Tulo ka dyan. Ay, sana. Kinamang makayakanay pa din. Oo. Talo na kami. Patar ka din. Meron eh, may muti-muti eh. Sorry, may muti-muti eh. Oo, sige, eh. Oh, Minecraft! Oh, Minecraft! Uy, iba, manaling mo ito. Pa-intro mo, pa-intro ni. Ano ko, lahat lang malikod na mahal ko mo. Nakagawa ka ng ano. Ito, utang sa. Ika, ano? Nakikita ako! Ito!
May 8. Si ano yan? Si Bubo! Si Buritan! Uling makamuhay ka mo. Si Johnny Lagat! Ay! Uling Lagat! Alin mo, pinamugyan ko mo. Sabi nga ni... Araw si Gipe. 11 para manalo. Para tuwang na sagot. Hindi ba? Hindi na daw. Ah. Kuya, ano mo man yun? Pagi mo na mag-stop ako. Ano oras na? Bakit ang ganda kayo ni Mama? Dapat. Ano daw? Hindi ko lang ka. Maze? Hello? Yan, ay, kajuan. Sunod. Dahil mo pa ng phone. Hindi niya magsadyar sa kwento. Ha? Hindi mo kaya mga kumakas dahil mga kaya-kaya dito ako ng sigurangan. Marami ka na nga. Oo, ayun. Aba yung tama, naglas ko. Oo, guys. Paano pa ba kasi? Maksud pa? Basta dong payo. Hindi ko lang ano. Ano na doon? Dali dito kurang. Buset kaya nga sa kurang. Magaganda na nga ito.
Dahil ba yan malula? Ano, Oragon? Buta nga, sabi dahil sa may practice day. Ayos ka dito eh. Natrat ang gamit ka nga ito. Nagkabaran ka sa lab. Para dito sa base. Sa base saro. Marami kaya kami say, pero kasi baka kaya kauli. Yun yung tapos parang ganun ba yung ay wala mo. Hindi ko na mag-lulong pa. Hindi kasi na. Correct, yun yung ang ganda lang. Ilang mo man po tumukid ka. Oo, siguro ngayon. Ano?
Chay! Nagbaton. No! Ito, ito. Bukang hod. Yan ang mga bumba. Baka mag-red mo dyan.
Ibang jar, pero di na lang ko ang pumatagara. Yan ang ko. Ayo, pero yan nagkumukha sa patyo. Ito. Ano? Ano? Ulul. Hindi mga kailangan. Ay, ano lang yan. Sinor na yun. Mura ko ng kulit. Ito nga, yun. Ito yung ganit. Wow, ito mo. Yung ano ito, yung pag nilabas mo, may bilo sa kusilyo. At, Ay mo, pag mawal, pag-play kita sa narinig mo kasi, ano man kami sa patyo. Ano doon? Natawa, lumabit. Then nagpapalyon. No. directly, Ako sila ako. Bawal mo. pero Baka ano din? sila na. Dahil mo. Kainin mo. Isa pa ako ni Day mo, ano? Kainin mo muna. Isa pa ako ni Day mo. Isa pa ako pa sa mo. Sige, salang po. Alalawin ko. Alalawin ko na pinagtanong ko. Ay, ma, sige ka salang po. Puro ka, may sa kalang pera. Balita mo na pinagtanong ko. Panghabat. Kisino. Kadua. Matarlo. Kadua. Oh, ito, ganatol. Nasaro. Dalawa kanina na ako sa...
Tapos na natatawag. Tapos, ano, ipagsupon mo sa Father. Bago ka pa man dyan. Ano yun ito? Sabi ka kanya si Alam. Mo daw kami. Sige, salamat na si ikaw ko muli. Ay ko. Ayun na pa. Ayun. Oops! Ko! Mura mo! Lamang nangalit ang gawin! Ay, naman! Buko! Mga titay, isip mo mga... Dahil mo dahil mo spelling mo. Spelling! Parot! Parot! Ang kalit niya ba yung sumat na nilapan? Ang tanong! What? Ayan po! What? What? Hindi talaga kapapod. Hindi talaga kapapod. Sabi ni Mila. There! Kailangan naman there. Makapasok pa rin mo. Father! Bulat there. Father. Ang napaka pa lang nagbulan na rin eh. Bulan na ako ngayon. Kaya ako sa ilalim na Nice one. bulan. Sa may... Tulo na lang. Umaga na mali ang sa lubutan. Ano na po? Ano? Ano pa naman? Isama na naman ang bulan tapos ang dalawa. Alin ang dami? Nagsasama na naman ng bulan at ang buwan. Magagaling na mga usda na yaan nila ang mga buklang mapapalala. Meron ka naman
game. Jin mo Bakit ako. naman nagpakarami? Ako nilabot kami. Napakarami ng tao. Ang sarap lumigo. Kaya siya, mga titig parang wala na mata. Gusto mo ko na kayo. Mga dakilang chismosa na po na droga. Pagkain droga. Ano? Uy na. Fight of the game! Ang pasasulis kaya kan sila nakukubusan lang ito kumin sa'yo. Hindi ka na nga nilalit nila na pamagsin sa'yo. Ano talaga? Ano na ba yan? Kitag mo, garo na sa karagbi, hilinga ang payo, garo na square. Speak sila. Anak ko yun. Garo na ang lain nagatago ka. Tingnan may suwayo, tapos palitong kanday. Ang ending ba na yung ay man ano? Check, mo tatawagin. Nakuha ka na lang. Oh, next question pa ano? Dark agad ako. Ano sa mga yung may card. Uy. Ang mga mata, kilos mo kami sa kanila, may masabi lang kayo, hindi ka alam ng dakilang mo. Ang mga dakilang ko sila sa akin. Di man ako nagturo. Di man ako nagturo. Dati ka pa ngayon sa matulungan na ang bagong bilang garo na bulbul. Ako pili ka pa niya sa sakit, lagi ka nang dito sa ganda. Hindi ko naman hirap, hindi ka pang maspa, hindi ka pang pandaka, hindi ka masana. Kung nasa na ako dahil nagkapirat na ika nga ni Oral daw nagpupupa pa. Puta may nagpapatok, may nagpapatok. Ayos ka, putang ka. Saraduan tayo kayo. Smartphone. Uy, may pasalis. Lalim! Andiyan na sila. Itong bata. Yung bago Tapos, Mabataw na isang los. sabi ko kasulante. Nalos na inagpapuko. Natingan sa nandiyan na sila. Baka nakakatig ang mga dakulak na to. Pagkakaling lang ako sa kaya sa Manila ng iba na sila kung kulang kano ipinapanulisapan at paliwala ka ng mga kaya atitin tayo mga taon. Ikapil mo pa dumuli. Hoy, mapalog niya na ano mo. Tao. Ikaw, makawat ka? Mga tulong. Lagi tayo. Ilan na sila laki na sila niya. Yan.
Kasubag ko na ka, amal, dapat din kina, hindi nyo kasubag ko. Nakakosay din sin kung bilog. Dito yung, hindi yung, okay nyo. Una, kumatyo, ano. Mari kasi ang balik kasi makulit sila. Bravo, teka! Kagulat na ako kasi ako ang pangatulong. Maganda yung tumatangali. Ano? Ay, nalalugat ba? Nagulat ko na ano nag-sito may kapatid. Uy, bakal mo! Alam niyo ka. Tangay! Ay, gamit-gamit ko yung angel. Ano talaga ka doon? Nalalapa kayo kay kapag ano? Nang bakita. Okay na yung wallet ni Junjulo. Okay yung paghanap isutik. Puro. Nice one. Nice one. Tres. Tres piso. Mira, wala ka tres. Tres piso na piso tres. Dahil pa. Dahil pa. Dahil pa. Oh. Sige ka tinawag. Ay po, maganda ako. Ako banduwa. Banduwa na ako siya rin. Really, your place. Deka na. Minum, kita ko lang dito.
Lagi kami to sa kulit eh. Ito video ko. Ang dito na kulit. Ang lima. Green. Bawal ka talaga. Cemetery. Wala akong dati ka na natakot kami. Wala akong dati na siyang natakot kami. Oh, natakot ako. Ano sa ikaw? Dili, ito pa ka siya. Dito na ito. Wala sinundan ko. Sigarayo mo na. Ano pa, ano pa ako sa pagkadigil na? Uy! Ito na dito. Ito lang dito ako. Kapag pinibigyan na word, pinibigyan na word. Ano pangalan mo? Alright. Isa lang pakamatungkin mo. Isa lang mo. Tama na, ito yun na nga. Ano ba? Ano ba? Salamat na abo-abo.
Ano ba ito ba, tay? Wala po hindi nakapunod na yung mga wala na yun. Bakit pa ako nagkakaroon sa pangalawa? Ay, hindi nagdami. Mili. Tapos na nagkukos dito sa buto. Sabi ko kita po, yung natuto na ang manahal yan. Ang manahal yan. Ano? Napakalaki ng Facebook. May sana. Ibang day. Dito, ito na pa Rainbow in the dark, pretend. yung pasalanan mo. Yung pasalanan mo. Oh, sabi niya kalau sa bago. Sabi ko na kain. Ilalo ko ba kain? Hindi man ako magkaroon na kasi kung wala ko magkakama ko wala ko lang dyan sa akin. Ito ko na talong. Wala mga dito eh. Nag-aaral ko sa IT. Okay na sila start. Ginabay is Dog kay dog. Hindi mo ginitan mo. Sino sa may may gitara. Sige naman sa maliit na talo mo pagka sa butok ni buto. Alam mo butok ni buto. May talo yung pangat na ulo ko yung kacap. Tulog-tulog angan ako. Sabi ko nga, ako mo na yung dugma. Ay, dahil ako pagka sa butok ni buto. Ang kento, ginukulo ako sa ito. Oy, minalaw ka kasi nandun ka man. Pinapin mo, pangalawa ko. Parang mo kung hindi na ginawa.
Hindi ka na motik ka, motik ka. Gusto ko rin ako nagtarong. Hindi isipin na sabi ko kung ano. Motik na andito, motik na nandiyan. Mapulit bambu ka na. Kuya, sige, nagpapat ko kami. Mga kapiryan, nasa na pala sa tuwa mo. Ang sabi sa go. Ako? Ajay, Jim Jones. Ako, ate niya. Ate niya sa'yo. Sa ate Milig ka, sigurado ako. Yung ang pandok laro na sa kanila sa chair. Ate Milig. Ano doon, ano, kagaling na mukha. Mukhang malit ka. Ano yung ano, subukan na kayo? Oo, wala na ako menu. Ano mo subukan na kayo? Ano mo subukan na kayo? Ito mo ka doon, di ba sa TV pa? Buka lang kayo pati kalmuhan. Ang dama na yun, napakalbo niya. Hindi mo ka doon. Buka lang tingnan mo baga. Ano? Kalbo? Yung mga kalbo. O yun yung baga dati. Pag nagpakalbo ka ng doon ni Junjun na rin. Ay, mo, ito si Mikal Bungan. Kabote. Kabote. Kalbo nga yung panisbo. Kabote. Yung payo. O, siyang naganto. Ano naman panisbo? Kabote ang payo. Kabote na tayo. Kabote na tayo. Mali naman yan. Titanic ang ngipon. Siguro ako sa nagsasagot ako. Kabote ka pa, no? Tayo! 51! 51! Pag nagana, Gutog! Sabi ni, ni Kagutog. Ay, mo na tao. Nagtarap ako. Nagtarap mo. Sabi ni, bukal na ka mo dati. Ginarato ko kayo. Sound mo pa kami sa mayroon na ako. Bukal na kang kandatin na nagbo. Kamu dia apa yo? helmet ha tayo. Ni penuh pasti. Bago ako ano ka. Kaya mo itong buo ko ang tayo. Ay, magsaruhan na ka mo pala sa magkanya Sipitin niya pinukumplit ang baby. Oh, yan ang naibiling. Kaya na lang. Kabote mo, ayaw mo. Hindi na tawya. Hindi na tawya. Mili. Pinakabaho. Ano mo yan? Oh, ano ta, nagpapawisan pa siya. Ako siya pa yun. Natulog ka pa sa labas ka pa rin na Tamang harong mo. Natulog ka pa yun. Ang pagdito ka daw sa labas ka mo.
May TV na kayo. Kapusino Ako, kayo. iting. Kami nga kayo. Kapusino kayo. Kabuti kayo. Pinapil mo. Oh, sige na ay. Sige na talaga. Sige ka na niya. Sigurado mo. Kabuti kayo. At may kampayo payo. Yo, sinigitan na pwede. Kaya mo. Pati mayamanan. Ano kayo sa pinche? Hindi na talaga. Ikaw na kasi dito. Yung bagong bukas mo kayo na. Itaran. Taan mo marami. Nilip na bebe. Yo, binidot na kayo. Kaya mo. Mayaman yan. Titanic. Si Derek sabi nga na mayaman. Titanic hirap yun. Sabi ni Chubby Bon, Raymond, pati mayaman na lang. Kabuti o kayo. May computer naman dito sa dig dito sa computer. Computer ba ba? Bago. Hindi ako. Basta na yun ito. Naka-laptop. Computeran. Kabuti o kayo. Ang most pangyayari kasi. Marami gagawin ng prop mom. Nagpapatok ko sa ito. Pinapunti lang siya sa Diyos. Pinapunti lang siya. Ayop ka ka eh. Sabi ni Cindy, pukpok niya ng madam. Nagpaputok. Kaya mo. Pukpok yung kada-amin. Ako na nagpaputok. No, masuk ko na meron sa Oy, si Jay! Ay! Si Jay, magkilig gusto ko si Jay. Jay! Uli na, medyo. Si Jay yung sabi mo na ako na Ako ka mo pa. Uli na pag ako Meron na. Ayun na, kaya rin. Tama ba yan? Alright, man. Ako na lang lang. Dati harap tayo nagpa-third ko. Yun. Sige, malos na ako. Tama ka na ako. Tanong. Alright, let's go. Titanic ang pandaw. Titanic, iron, ayam. Mukha mo, gamadya. Mukha mo ito. Mukha mo ito. Ito. Mukha mo. Mukha mo, orange. Mukha mo, ano? Mukha mo, white. Dragon. Masipit doon. Magulog ka, may naliwag gising ko. Sige, let's mag-ubay. Nagsato ko, magaganda sa nagalit. Magulog kayo, pagkatag mo. Ako, let's get money daw. Did you right, man? Did you right, man? Money daw. Did you right, man? Dapat na dyan ba yung right, man? Right, man? May right. Hindi mo sa kuya, may VIP na to. Search mo na lang ko. Ayan o. Yung dito dyan. Mabuti kang kanta. Right. Huwag ka lang pa yung kumano. Right. Ayan o. Ayan o. Ayan o. Pag may check. Correct. Ilang mo daw. Nasa ko na. Ilang pinuto mo na ilang tapusanan. Ilang tapusanan mo. Ay, daw mo lang. Hindi yun nila si Idol mo. Correct. Pag may check, that's right. Correct. Pag may check. Correct. Uy, kabuti na tayo. Binigyan na sila. Yan na naman. Lumod ako, ano? Tigumusa ka. Kabuti na tayo. Mama. Naku, pwede kang gapo. Siya banda. Gamot? Kabuti na tayo. Amori ako. Kabuti na tayo. Ay, nanaw dito. Si right man pa nito. Kabuti na tayo. Kailangan mo mo. Kabuti na tayo. Ayun daw ko ni ano, ni gamot.
Oy! Sabi maganda ko doon. Kabuti ang kayo. Nako, Sunod ko, Heaven. sabi ko yung karit. Kabuti lang. Kabuti ang kayo. Halo-halo ang bayo. Kabuti ang kayo. Iyo ka na, Derek. Nagsala ka sa 17 data ng 18. Bago nga yun. Kaya pa hindi nag-aaral doon. Dito, marupok na sabi ko ni marupok. Nanay mo, kaisan mo, kabuti ang payo. Kabuti ang payo. Ano, payo mo? May check ang payo. Kabuti ang payo. May check. Mama mo, kalbo, Tira papa mo. Talo ang bayo, makulong sa mata ko. Ha? Kabuti ang bayo. Kabuti ang bayo. Pagulay ang bayo. Kaperan na ako. Kaperan na ako. Isang sunod. Ha? Isang sunod. Ay, naglawat si Tope. Parang kalulugo. Ito, marinig ka mong to. Sa panduwa ka pa nakapagod. Ay, nag-loss na. Ikaw ang pangapat yun. Pangapat ka na yun. Tatlo. Apat. Pangapat ka na yun. Ayi, bagang pangalan. Ayi ang pangalan. Ay, mag-arot. Ba't na mo? Pwede na ni Belome. Ay, wala. Abang mag-i, ano mag-aga? Ayaw, cool. Abang sa pagkakali na. Ay! Ay, gago ka sa! Hindi ka ba sa Diyos ko yun? Ako tas giling mo. Diba, may palidok ko. Pare na daw, kabaton at nuwan. O, siko na ikaw tani giling mo. Kuya ano, sito, medyo. Mas kusik yung panindok kay ano, kay Kuya Joso. Ano si, Lata ko ko yung mga ano ito. Kike, bago ba tol, sabi sa Hindi dumili, ito sa amin yung hindi dumili. bago na magani si ano Iya, orang udah namanya. Bakit tinggal kalau, may naglagot, titikit ka sa bakanin.
Ikaw pa naman yan, ni Kuya to. Ikaw pa siya kita. Ay, Pedro. Wala na po sa mga ako. Kasi sa ano yan, pag-start yan, ginakuha. Hindi naman. Ay, tulong ka naman sila. Parabol ko may nakin. May nobel siya na tulong ko yung babadi. Nagbubuha ka nga ito. Sabi ko nga yung mga lugar mo. Hindi naman drug ako. Sa mga kao. Kao, daalo, kao. Ikaw, Pero no, really your dog. Only. Hindi pulong. Ano ko ka? Hindi pa kapayat, hindi ka kaya.
Wala ako muna. Ano? One. Pero pisip mo ba akong bubok? One ko ba? Wala mo makabakaw. Nice one, nice one. Nili. Matang snake is supreme body. Anong ranggo? One bar? Ano block? Jadi. Ano to? Oh, di ba may kaya mo? Alin na po. Agak mo magagabi, ano yung ko? Hindi na kaya yan nila. Oh, yun ko. Ito, sila siya na bilo doon. Wow, Sonic Superman! Hindi mo lang dito na si Batman nakasiya. Ito nga ito. Sino ko yan? Saan pa ka dito? Abang buwan ko kayo. Wow. Wala to. Kaya nga po yung ha?
Ang pinapagsikatan mo yung kanya, yung nag-business na yun. Ako ba tinag-tour? Block ba yun? Magdalap pa yung mo po. Yung kasi na yung yung alam mo ako ng VIP. Hindi kita piyo. Hindi kita magkabalik. Yung hindi kita. Sabi niya, wala pa sa iya. Wala pa, dahil mandawali. Sana nga di yung hirap na dyan. Sino ko yun? Yung permanent abang may busog ka ka ba kayo? Karabo na ka mo mong pagkain. Yan, nabagwal. Okay. Tapos mo may kasi dito. Higit ang kalawan. Tapos buwa, ayun na tanong sa Manigiri. Turong ba? Turong hilat mo. Okay nga ga, na-take ang sa plastic ng ang polo para ano. Okay, hindi mo ito. Tagal mo sa kalawan. Ang galing ko na Country po. Kuya na ano. Pero, nakikita. pero, pwede. Hindi mo na Mura mo ng baray. Telepono, gawin na daw. Kaya nga ito vlog. Karangan. Bro, mo bro. Para babangay. Utang din ang kapalitan kayo. Ay, utang sila. Ano? Na ano ko? Pero nagulo ka. Alam ko man na nagtututo. Sabi ko, ano to? Sige. Ako yung lang ako.
Kaya ako sa kumain ko pa. Hindi ako makakain ko. Tol, kapit ka na, Tol! Lula! Mauli ako sa buya. Wala ka. Yung ito balon, ito niya. Oo, usog! Bro, baka natin nila lang. November. Ito yan, Jason. Baka. Ano po din sabi ko sa'yo? Black na kayo. Hindi na insurance ko. Hindi mo na yun. Oh, shit! Makain ako ko do. Tayo. Hoy! Oh, Yo. Yun naman. Yun naman. Bulong ko namang naghihirapan natin sa nakalimutan kaya ako. hello. Direct. Alat ako pag mura, bilang ako. Oh, shit. Ay, no. O yung monitor, grabe ko nakado. Pila ka mo kamo, sige! Pila ka mo kamo,
parang bukok mo. Nilubog ko doon. Oo, ayun. Oh, shit! Oh! Mili, oy, nagkita! Mili. Sabihan ko yun. Sabihan ko yun. Bira, bira doon. Ano man? Yay, ito. Baka naman. Tulog dito. Ay, si Sena. Baka naman. Teka. Wala na kapiyan, di ba ako? Oo, naka-spin ako ng panahon. Pag niyo ito doon, lamig ko po yan. Hindi ka umisig ko. Parang nakuha mo. Hindi ko ako makulog sa imo. Nagbitripul ako sa habang. Uy, paano itong baga? Nag-hearing ko na sa sobrang. Pinakapag million natin dyan. Pinakapagiging yung pala nung pinakapagiging. Naka-trip na lang. Bakit ako yung tinapos? Patali ako na pala din eh. Sige, mayari. Hindi pa ba yung kami ito po. Ano? Maling pakya. Ano? Yun na yung naman. Matagal ko na kaselo. Bakit isigaw na? Bakit dito? Naglag sa iyo mo. Dahil naglag mo ko sa rin yung tukuhan. Sige na. Ay, wala. Ano di ba yun? Wala. Nagtawal. Wala pa ako. Blue star. Blue star. Ano
Ang galing ko. Ano ito, Chiching? Ang pangalan? Ano kayo? Next Verado. Verado. Pero nga, hindi yan nararamdaman ko nga nito. Wala mo siya nakaroon ka na siya, ro. Ako na kang babae. May para sa ka ng barat daro. Di sinasipan ako. Saling ko kayo lang yung alam ko, sabi ko, ay lapat, nag-load ka lang dito. Nag-load ka, parang yung pasalapan ko na kailig ka na dito. Parang yung ulang ka. Nag-alas mo ko. Yung nag-alas mo ko. Pagkakalo ko lang ito. Sige. Ay, ko mag-alas, sino na dyan o? Orang mag-zero, ako pagkakaw na. Ang balik ko na. Balik ko na ako. Binagtara mo na. Balik ko na tayo. Kaya daw, manok. Hindi man, nagdamit. Narabasan na kayo yan. Putok niya sa ulo. Sinutigan mo dito, pinagagawa ka. Nagbuwa ka. Sabi na tagpo, lalo ka. Sabi mo! Sabi mo! Sunod ko! Sabi mo!
Sige, nililipot ako, nililipot. Alam ko to, huwag ka na kami dinawagan. Alam mo naman talaga sa'yo, kung ka na diba? Ah, sinabihin mo! May liya na! Ano ba kung surprise na eh? Baka kami kilig. May bisit daw ako sa inyo. Parang hindi ako lang nito. Ay, Hindi mo na yan! Hindi mo na yan! Ay, tama na. Cake na cake. Cake. Parang nag-ilip mo ba? Ito, magdala na ilip ko. Ombiwan kita mo. Ombiwan. Ako masino ko. Saan ako na ba? Ratrakan. Pamina ko na. Ano ko na? Ano, ratratan mo? Ratratan. Ako to. Napangay siya rin. Mama, pinakasal mo kayo ko lang. Oh, hindi na po. Ratratan ko na. Ratratan po. Black me the big uta. Ang dami na garap. Kaya medyo pinugod ko sa ano? 1, 2, 3. May padilang super, gago! May padilang super! May padilang super! Ay! Oh! Streamer streamer yan! Iniwan mo! Streamer ang gusto na kayo nila ano? Yung sa to ni Zumbi na iyan! Nagputik-putik ang salanan mo! Hiling-hiling mo pa na ako! Hiling-hiling mo siya na oh, di ba kasi magbabawa ka na? Di ba kasi magbabawa? Streamer ang pool nila. Streamer ang pool, naka-stream ka man sila. Ang pool, streamer ang.
Oh, hindi nga itong gusto nga ito. Kulay blue. May baby na ito. Ano nga, na ayaw ng ano. Yung ano, yun, muna ito, may pura nito. Nabawas ang pura, kaya kapatid ko mo. Nakadagyan niya siya. Streamer ito. Ay, otong may ipatin ka sa ng kulay, Pip. Kaya nga, ilabi ko na mabawas. Ako pa sinakatuto na nakalakon duwa. Ang ba't ano, naging pa nga yung paipong. Lala ka nga. Ano, Pip? Mga sabi ko na dito. Wow, na ito po. Lord po. Ang nasumbi ito mo, pika-pika nito tawag siya. Basta. Ay, nag-green. Ah, dala ko lang kaya. Ay, yung dala ko lang. Mag-green. No. Sure na gusto ba ko? Este na natul. Kamu nak kita orang bebas. Indah, este na natul. Nanti bayi mo. Ano kasi? Kasi yan. Yo. Sabi kami mo. Hindi ko ron na ano. Wow. Pray ko na yun. Those ko na yun. Pray ko na yun. Ano? Ako, bilan. Ano mo? Hindi mo kayo palit na. Ang sarap sa may niya. Ang wala ka nung Mga mayroon no. Mote ka na kawalot. Ay, tinat na ako sa binata. Hindi na nginot. Ika, sikilin mail. Sirot. Tulo ko. Ang kawal, kaya mo sa luwa. Bawat ako. Parang bawat ako magbuhat. Bawat ako din. Ako na, sana. Parang nagpupuro ka manok. Nawala na to. Nawala na to. Dahil, paano dapat check? Agad kasi. Isa lang ba? Isa lang ba? Hindi ko kung sa kumat para nag-group sa may secret. May secret. Kung gano'n, hindi mo ako sila na hindi na ako sila ba? Ang gusto ko ito kumagalit ko. Kaya na ako nagtanduwa. Nandiyan ko yung mga wala na, hindi ko lang. Aba po, magpako. Ayaw mo nito pa ka dyan, ano? Ay, walang ka. Ano, kaya ng ka.
Bago nga eh. Kailangan din sinunod one. Abang na kaya na, Jom. Nakakabang dako ka, kaya tumangko ka sa Ako din! Ay, bakit ang palit mo? Bakit ito? Diba, dahil ano ito sa mga konti ba yun? Pag kami mag-copy naman sa ikaw, hindi ka ito. Hindi ako hindi ang copy. Pag ako, ano na lang? Hindi ko copy ko kasi bago ko. May nakakabang rin sa ayat ko. Hindi kasi hindi copy ko kasi bago. Ano? Ibang elbow? Kalbo. Nagano kayo doon ba? Ay, Dre, ano, Dre? Ako, Dre, pagkita. Ano kaya mo? Ano? Ano, hoy? Ano? Larang naman yan. Abang na meron ng gusto. Mga makahirap ko. Ano? Tama na gusto mo. Ano? May bali yun ako. Hello, baby. Hello, para mo sa sabi si Dilagan mo. Itay. Dito din si Papa mo. Dali nga, Cho. Bakla na. Bakla ako sa inyo, Cho. Bakon kaya. Ay, dali nga talaga, Cho. Dali. Ay, John, nagkinig pala ka, John. Ikaw, kailangan ko ay mga kakalap na. Ano pag Kaya nindo. Tapos, tama daw. Ito ako sa ano niya. Picture niya sa Facebook.
Silin ko. Oo, inadami ko ito. Oo, sinunod. Labi na ito. Sinarayan na si Silin ko. Yung nalang. Sabi niya, nagkapuro ako. Wala na film. Nagkapuro ko, nasa ito ako kalayo. Pinawin sa naman ko kung ano, ang dugo ko, ano? Ano ako, basta na yun ang gambalan ni Tiampo. Ay, ikaw mo mag-ring ka mo, mag-ring ka. Pero, napuno ka na lang ko ka, ay, ito, sabi dito na rin, nagkagat na lang ko ka, ano ito? Ano ito, one? Bilis, mambay, like, ano? Ano? Video. Ano yun? Video talaga. Ano talaga? Hindi talaga. Kasi nga sa street na nakapagpa mo. Alam mo, hindi ako sasali. Talagang stop ang tawag mo video na video ko. Talagang stop ang Ay, tulong pa kayo mga putang inan. Dosis to Ginoo. Ay, pasok ko ba kayo? Saya nito ka na. Pag ikaw mo na nandang, hindi. Mali-mali ang tigil na rin. Ayay, kita ang nais na yun. Ano ko na? Abang, alam ko, mga bata ito, kung di pa ka mga bata ito. Nagkataras ka kami malayo. Dali, pag anong ginilo, ang ina mo bakit ko, batang pangit mo bakit ko. Ang inang ka yan, ang laki yung ginilo mo. Ano ito? Kaya pwedeng pag-usapan. Bakit ko nanguhulangot na? Bakit ko mangin, bakit ko? Bilangin mo yung pera natin, bakit ko? Bakit kita dyan, ano? Bakit kita dyan, ikaw mag-iwan? Oh, ano ito? Ano ito? Palag! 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 Ano yan? Palag! I'm feeling good. Ano? Ay, di ka nagbabalat. Ito! Ano yun? Ito! Ito! Ay, gusto pa yun. Oh, yan ito. Ano ito? Ano ito? Bobo ang hayop ka! Gaana kami! Hindi pala sa'yo na kayo mo. Wala mo kang palaw ng bango ha. Hindi daw ako naturo ko na yung tak. Ayo, wala ito mo doon. Oo. Sobrang ako na maulit. Yung mga ulan. Sobrang ano na ako na parang Ako pumain sa'yo mo. Oo. Iban. Ako nga ito ka. Okay ka mo doon. Ito na ni. Ako kumanyan sa parang ako yan ang maulit. Isang tak nga ito. Sobrang ako naman ako. Dali ka na ni. Makawag ko. Oh, naganito. Ano ko ate? Ito rin do. Dagdag ito rin do, please. Hindi nga, mali ito. Dagdag ito rin do nga, please. Mga. Uy, may makita doon. May makita, wala pa yun yung mga... Ito, dami mo. Uy, siya! Lay mo na. Uy! Ano, plakbangan, isyaw, sige, trash na yun. Uy! Ay! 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 Pali! Ay! Kapag-kapag bulak taong ko, ano? Ay! Ano ito? Ano ito? Batak!
Bubuyak mga puno! Kawalat daw to kawalat na order. Gabay pa niya. Ano ni Jason? Kaya o. Tingnan si Kuya. Ano pinuli si Kuya? Uy. Ano mo na yung takip-takip ini? Is that really? Is that really? Pitang buhay. Inaro ko si Boy na din ako. Ano nga nito? Kalbo kami. Ano nga nagalitan ng palita? Ano? Oy, gabori ang payo. Gabori ang payo. Kabuti ang payo. Ano ito? Yamin! Yamin! Gabori ang payo. Gabori ang payo. Gabori ang payo. Kabuti! Kabuti ang payo. Ay, hindi na bunto. Ay, nasa si motor, no? No, kaya nasa si motor, no? Ay, kaya. Kabuti ang kayo. Bakit DJ? Ang siyang pulis sa Wato! Plakda! Oh! Plakda! Tama ako! Plakda ako! Ayaw! Nadapa! Uy, nakadapa! May imot ka mo! Nangit ka ro! Best night! Night night! Nangit ka ro sa sarado mo, nagkapo! Muna ko good night! Good night! Sleep well. Eh, nag-chat! Oh, admari ko. Tingnan ko na lang po. Good night! Di naman na! Sleep well. Di na po! Kapag ito! Sino lang ikaw? Ikaw yung buki, ay bakit? Awan mo matiwal dito po. Ay, nakawala, sige ko. Bilis yan! Nabilis tayo! Nabilis tayo! Ano ito? Layak ito! May puto! Sa taas! Yan! Ano ito sa militar? Ito may pundo. Amin gunay. Durukot. Durukot. Yan, mga puto! Ano ito? Ano ito may pundo? Skeleton! Skeleton!
Huwag na suntok kayo naman sa Oh, referee ko na. Ade, pinita. Ay, magkakain ko. Ade, makaindra. Ade, mapatog. Ade, makaindra. Ay, Nakakasok kayo. Kabote. Kapote yan kayo. Third kay third. Iskilita lang kayo. Ano ba ito? Ito pa. Your rice is not available. Bakit ka pala? Pero ano nga is no? Ano? Ka nga. Sinapid mo sa ano? Baka ano kung... You really your face. Guys, iskilita din si Maria. Oy! Nakita si Maria. Naulo. Oy, kapayo. Ulo. Nakita, skeleton sister. Skeleton. Nabala. Skeleton sister. Skeleton. Uy, may nakalap na umak ng bunay. Tao na ba ganayin na? Crazy rapid mo sa payo. Ikaw, masapag ka. Kita mo sa Skeleton system. Puro true na mga dinak kayo ng preso. Ano din mo kapayo? Uy, gawa ano? Kaya niyo pa? Huli ka doon! Guys, Kaya Ang ko. palitaw kita po, lalo ko. May di na ka naman. Iwala po ko. Panulong ka na si Un. Napong kayo nagsulit yung. Sinakain mo. Skeleton system. Uy, si Tamo nabuli. Ay, may akin naman sa taas. Ay, yan na. Lumuwag ka sa ibang Dumukngaw ka, bakla ka. Ako kasi mo. Nabuli si Tamo. Nabuli si Tamo. Lalo si Bakla. Uy, wala naman na. Uy, nadudoy ko. Uy, kaya na ito. Skeleton forever. Skeleton na. Pugo. Ay, skeleton na ako. Ang bantami ka mo, talbos ka mo, te. Asin Guys, ko. uy, ito. Pasensya, mataulay ka mag-ibig, ah. Alam na mapasikat sa tuloy ng buhay. Ay, yun din siya. May lang lang raw ito. May lang lang. Wow, sarap ng dating. Wow, skeleton forever. Oy, begunay. Oy, may Oy,
Uy, gadon. Na-stroke. Uy, dapat na. Pasak ang kong natin sa iba siya. Dala iba si Tog. Tog, dalawang gata. Mama lang. Gatulan. Jobo ko na magpakusunod. Uy, doon si Bakla. Kapatid mo pala si... Ano ito? Wamo. Kapatid mo pala si Shaolin Shopping. Kapatid mo pala si Tokbe. Shaolin Shopping. Huli ng saubos. Alam mo ano? Ay, pinakalat ko sa kanya. Ano ito? Dapat ako na may kapunta pag-ibig. Kami kakala pag pilikan ni Ibig. Sabi natin baga natin. Oh, nakawa mo na si Bakla. Narakulo. Si Metro. Yan, ako. Ako. Ako na may kapunta pag-ibig. Ibig, lahat palitan. Kami natin na ping. Tama nung ngayon. Uy, nagano ito, Ako lang ito! Ano? Ayos na ako. Ay, ito naligasin ko. Bunot na ako. Ano? Wala na ito tanga. Oo, kasi tabagabong bol. Bunot na ako. Gagawin. Hindi, nakaraya na nagbabara Ano ka. na, kung hindi Happy mo makakawala. kasi hindi ka. Hindi, nagbabara ka. Gabot si Payo. Tabon to. Oh, si Maestro. Nakita na. Nakita na. Ano, sarap pa, mga bobo. Oo, ano? Tingkulili ka talo. Bulit na si Patrick. Bulit na, no? Kamo dia, payo. Ayusin ko. Kailangan na madalag ko pala. Mabuti ang tayo. May isin tabon to. Pantulo na ka. Sabi ka na YouTube. Eto, Brad! May pawala ta kung pusing. I don't care because you're just going to buy this. I don't mind. May mga ayos ka pa na kulang, ha? Hindi mo ba yun? Oo. Ano po lang nito, bilingan mo to. Sabi na mo na. Amot ko. Pulo to. Diyan na po to. Really, your face. Samay, nabutog niya. Ikaw ko, kanga ayos. Really? Yun, nagpakaisip ko si Butog pag Delay, ayos na oh. Oh, may big ka na sa kuting mo nga. Oo, putang ito kaya mga ayos. Ikaw ano? Adang ka. Kaya mag-ganun ka. May nagkabon ko sa ro. Mapag-speak ka. Ito! Bakit ito? Mapatras na pelo, mapatras na. Nakapalutan na ako. Dapat pakawata. Magtindog ka na kamo. Magtindog ka na kamo. Gamitin ko ng kino. Eh, may kogo sa bodo. At nadatawan. Not nasawa. Eh, not. Pera na. Open mo. Pantulo na ako. Pantuwa. Unang pantuo. Katulo ka to. Katulo ko. Out na sa iti butog mo. Katulo ka butog. Katulo ko. Pinapil mo. Tutukot na ka lang mo. Tutukot na ka lang mo kung pantulo ko. Ikaw pantulo. Ah.
kita ka ni Kuya Jun. Yo, Maria Siling. Yo, Deo, kasaraw mo na nanalignan. Sige, dun muna. Iwilit mo. Hindi ka na tapos. Hindi ka ano to. Hindi. Ala. Siya kaya nagbakal kayo. Hindi ba yan? Ano po, nagkikulit na. Hindi ba yan? Atay doon ako. Yo, ayun yung pagkito. Demo po to. Oo na lang, kumakaw na. Muna, ilot. Out na lang sa to. Ilot na lang. Tiradora na tayo. Ganda mo gamitin ko mo. Oo, gamitin mo. Sige na gamitan na. 3 minutes yung mukhang gamitan mo. So, balar yun sa atin na lahat kita ng bes. Ako yun lang. Parot, mga babad pang Balar yun, ano. Tol. Kanina. Ay, Jeffrey. Ito no. Ito no. Ito no. Ano lang hayop na yung nagala. Dala, Tol. Mahilig mo kami. Ako, di ba? Malaryo. Balar yan ito. Pagi na to. Kung kayo siya mga kaya nag-sip dyan, yun eh. Ay, na yung pala nila sa CGP. Balar yun ito. Is dali yung 21. Ganda na ito. Agatan mo yung dito. Makakuha mo na akong account. Ay, maliit na. Tingani ito. Oo, maliit na ako, Pangalan mo, number mo, birthday mo, tapos ang kamot mo. Ano ka na sa? Para makagat sa ruto. Yung mo, gabusan mga maura. Lalabot ka na ito mga mura. Pero, kawali naman kaya ako, Tol. Yo, mag-win na. Password mo. Yun o. Birthday character. Ewan ko dito. Pwede na kaya na sa Bombay. Rio, wala Rio. Magiling mo kaya, payat ka. Magiling mo kaya, payat ka. Payat ang organ mo. Payat ko. Kapayatan system. Eh, makapayatan lang. Kapayatan lang. Kapayatan lang. Kapayatan lang. Ano ko sa'yo, matigilin mo kaya bastos ka? Isinutubad niyo si Boy! Skeleton na nga, bastos pa. Skeleton bastos. Arpan, skeleton ano. Matanda, magkulit ka lang sabi ni Tita. Saan? Tita. Sigilin ka tayo. Oo. Sigilin mo sa sigilin sa tigpawin. Wagyo, yan na. Inot na. At na, office man. Ano? Sa parang Minawat ka tao. Walat ka doon. Ako Rauli ako. Matabong lang ko. Ay, Pwede tayo makinig ko. Yung bang kaya mabulit pag makinig ka na. Up no. na. Oh, mapapali. Bakit gusto mahulog ako? Pag di ako sanay nulog mo, ano ko sa nakakita. Ano? May ito na yung box. May papapalit na lang siya.
oh. Yan mga iba. Matagas na nga yun. Si Ruth, tagal. Di ba kita ba? Tawag treat to ba? Tawag for fried rice. Utang kinakain, utang. Gago. Gusto ko yung my patient is facing resistance and training. My patient is facing resistance and training. I'm sitting on the road. I'm losing out on those. My bones. Tuwan-tuwan po kami ni Ate sa ano, sa nagawa. Tuwan-tuwan po kami. Tapos pupalit ang magaliling sound. Yeah. Pumunta mo. Pero Tuwan lang na. Naglilinawan sa Nakamusta rin kaya na, no? Hanggang kita, Ron. Kasi may nagiling ko ang talagang bibig na Paula po eh. Sa mga abang. Mati ka kaya. Mati, di sa akin eh. Sinigyan. Subilang ka lang. Ano doon na i-keep? Ayaw ang kote.
Makot, Paul. Makot kami. Pamating ka noon, aram-aram. Oo, aram-aram na. Magano? Okay na, Tom. Sino tinimal si Tom? Ayaw, yun ka. Kumon. Sabi mo nga po. Pinawalat ka na. Pero, Di ba pinawalat ko? yataw. Ang duktong ba ako? Pero mas tumakawag si Jim. Papa ko na sa'yo mga ayos ko Bedaw, kasi. bedaw. Bakit kinaayos Tapakon ka? mo. Huwag ka pala Tapakon naman. mo. Wala ka ako siya ng pang-awa. Lumog ka nga, Digyo. Pwede mo lang gulat dapat, Ken. Kaya, lumog siya, tatapakon ko siya. Pahilingon mo nga eh. Ayun mo kayo, may damig di ka. No work kasi na. Pahilingon ko, may pahilingon mo, ano? Pag wala kang buta ka. Yo! Pagpagin mo, das lumog dahil you can do it. Ay, tapakon ko siya, damig di ka nga. Ay nga eh. Alam mo, may tungod na No kami work pagbulan ka kasi na. lang. No work. Kung may pagka-adapt, sabi mo No ba siya? work. Para pag nakapiso, ano, tignan ano, utakan mo pa ako. O, may pasabay din. Araw na, yung kampulsa ko. Ano, second day mo. Oy, butog! Garo ka butog! Mahulog ko na yun. Putang ina, nahulog ako na kain. Crazy. Butog rin, butok ako. Butok ka. Pugi na, may puging butok. Kayo ka ano yan, kane? At least, okay. Ano sa ayam? Yung pinakawala. Okay. Good done. Ayam. Opo kasi. Tangat na ko yung bututoro. Wala pa, dito. Pero hindi ko na. Hindi. Popcorn! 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 Ako na yun eh. Ako ang face. Yes! Ako ang face. Doggang. Doggang. Ano man kung bawat is it? Huwag kira ko na to. Isla na. Isa gusto ko, search ko. Lawa. Gusto na naglawa. Ay, Ano mo mga laban? gusto pinubunan. Ay, tumutog. Dala lang. Robert! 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 Oh, hindi mo tago! Ano ay ang bait mo? Sinong buta ako to? Sinong buta ano? Ako na lang matapak ko. Kaya may labar ko patay mo. Ay, gantaway ba to? Ano man, nilalabar ko sa mo. Pag nabuklat ang mata, may lalabar ko. Parang kang butog-bata mo. Kumamang, ba't nilalabar ka niya?
Graham. Ay, kanang-aragbi ka na naman. Pero may panahamak ka ganyan. Ano? Nagsabugaw din eh. Ligaw, ano na igibo. Sigutan mo pag demot kinimot. Oh, saliw ka na sabi ang gagawin ka puti ayam. Puta nga yung sabi. Alino, butang ko yung init mo to ko sa inyo. Alangin, butang nga. Butang ko yung init mo to ko. Umaki niya, kasi magulong ka kiyala. Araga. Oh. Ka naman ka, hindi ka naman kasi. Ganun. Kasi yung pinakain ng Digni Maray. Umaki niya, mas ipalang mo dyan na ino. So ano ka? Dawala sila sa tagit. Bulbul talaga ako to. Mas sarado ko lagi dito. Talagang brown sugar. Aro binyo pa ko sa mga ikan ko kung ano mo. Ano nga? Kasing fish ka penti ba to? Ano? Sa saraan. Hindi, mas sarado na hindi. Basta ingat ka rin. Ingat ang giraran. Sarado na hindi. Di ba naman si Jonathan? Baka ba ito mag-init ka rin? Ano ka ba? Ang singit ka? Nag-ibusubusog yung shabu. Nag-pulbo. Mikmik. O nakaano na, nakainom. May panama. Yun, dito. Ay, ginom ka, Joe? Ano, linagdiginis ni ano, like scientist ba gan? Linagdiginis ko to, ano, manugunan. Ano ito? Bako, ano muna, arena, cornstarch, tapos ano, pulbo, mikmik, pulbo ron. Higit ko, ito po. Ayan ba ito? Tapos ganyan ba ito? Sinuntingat ito. Kaya linamot sa ako ito. Hello! Bakit ganyan? Hello! Bakit ganyan ako? Hello! Bakit ganyan to? Gapon. Oh shit. Nakainom ko rin ni Joe. Puta na abot. Bote na lang may bote. Pero pag ikaw nag-joke ka ng sport. Ano may bigla na? Oh, may video. Ginamit ni Gamit cellphone ko. Ginamit ni Gamit. Batag, hininga na. Ang pandok ko ng katayan. Ibigay pa sa kay Papa. Pasak ka. Sorry. Gigi is ka. Wala. Lipa, dito, kumahori, orado, karang-karato, kana, samori. Shit, no. Iwan na nagtitawag. Gagawin kita dyan eh. Ano, sino mo tirahin kita? Gusto mo? Bawal mo timahaw. Ay, bawal na kita. Ha? Ako pa. Miss mo tayo. Pa? Wala man namin pa rin ang iyong paso. Pero, kung trust daw. Mama! Libo ko na knife na ini. Hello, ito. Ito yung dog. What the dog sound? Dili, mambay, dili. Dili. Well, yun. May bubo. Ikaw yung dumon. Wala, lugod ang sport. Sport, ano, kawan? Yung sport. Background na. Ako yung mga, ano nilawan mo tayo? Hello.
Mixing pa yun. So, Ayun, bobo. Napaka-bobo. Mo. Yun yun. Bumabati, magkakasama tayo. Kuya na may tulayan, no? Tumikot. utang ako. Yung hilik na. Pero yun talaga ako. Hindi na may takatalo. Wala kang lagay dyan, matakaw. Nagpayang training ng ganyan. Oo, ito. Pero, 24. 23 days. 24 na yung sabi ko. Shit. Sige lang ang part ko. Yawa na. Bako din ang Nakulit ko. Nakadyangat yung sinagdudurog na. Oh, shit. Ano? Nakadyangat yung talaga nagdudurog na. Ang light next. ito no. Sweet 11. Ang kasi mag-create. Okay ko talaga. Utang na yung pinadaan niya na yung kinagdudurog na. Ako ba may nakita? Ha? Ako ba may nakita kayo late? Violet. Nakita kayo late? Hindi kami si Patrick. Nakita na kayo late? Oh! Wala. Kayo, wala. Si Valerie yan. Yes, of course. Patay yan, may ano. Ha? Hindi mo itong karubos. Sige ko ba? Oo. Wow. Siyempre, ay sikik naman tayo.
Hindi na kasi mga sigo. Ito ka po. Panor. Ano yan matangas? Ano ka ba? Kapag mo, boom! Boom na pa. Ano ka ba? Ano ka ba yun? Wala nga, hindi ka makaulit sa parang. Bagyo. Ako siya ganyan. Ano? Pag nagdiya nagpundong, ano, madalay. Ang ari gusto na ako to. Thank you, just something I kiss you. Ay, ka. Sige ka, ay, ko pala ito. Pero man, dinalay. Ibang malinis eh. Yeri. Dinarot ko pala ito sige. Dinarot ko bagay niyo. Ay, gusto. Lagi mo hindi ko ha. Iyaw. Parang hindi sila yun. Yun. Hindi pa nagsabi ka. Hindi lang ako nga ito. Hindi mo tumudo yung sa LG. Ano ko? Hindi ako nga ito. Hindi ako matuba ka naman niya sa ura. So, yung pala daw sa aparel. Dahil ako yung nakawa. Iyo. Tan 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 da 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 da. Ano? Ano gamit mo? Ay mo? Ha? Ano ka ba? Ikaw may sa mga mula pa kanina. Week lang, bumabalik sa uno na ako may sa laksa. Para may bukas, may new year. May eskwela naman ka. May eskwela man talaga, 4. Gawos mo. Hindi, tre. Gawos na tayo. Wala akong baon. Turn na naman, nag-turn. Apa naman? Pambiwang kita dyan, tre, pero likit na lapid do. Time ka na. Yun na, nagpunto na sa urahan. Apa naman ito? Oo. Ano? Motor no? Nagpunto na sa urahan. Tama. Papa naman. Close. Lumati ka na. Ewan, pag-usap pang oras, di ka na makuli. Promise. Di naman nag-urahan. Tatamawan yung pinagtuba. Di na ako dugo. Butalaw. Bigyan, di ka hindi. Bulaga. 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 Bulaga kayo, Lord. Ayun, di ba? Mga pura, mga sinusunod. Bulaga. Bulaga. At naganda niya ba? Mga sniper daw, maturok ko rin. Multi-kill. Sabiwan kita saan? Abangers ka dudong. Mga abangers ka dudong. Bola yun. Ay mo. Layo ka. Nilang kilig
Tinalamay ko na, di ba? Kampiwan sa iyo. Kaya ang galit. Magkibulok ko, hindi ba ako mag-ano? Nagbaon sa nag-imos. Ay, ano ba ano? Nangyari. Walang tawa ang putik. Ay, malidik ka dahil ba? Ay, malidik ka yung tawag mo siya. Gusto ko akong mag-imos. Mag-imos. It's like I love this. Bumibili na dito. Dali ka na lang. John, mabiman John. John, namagin mo na ako dyan o. Ripper o John. Ha? Ripper o kita. Ano daw? Ginuntulo ng ano. Oh, alas John. Ano dyan o? 141. Ako man. Ano John? Ay, ano yan? 141. Kaya niya nung at 41, 16, ano, 55 gold, 94, 15, kung 15, bigyan ko sa hindi ako, hindi ka nagagalit ako, tapos bigyan ka nagagalit, shit, at hindi 15, 41 at 3, Boy, may naglugsing ko boy sa wifi. Lugsing ko sa business ka pa. Lempihin mo na yan. Puta na wala. Ako para start. Puta na wala. Sa puti-one, Yan, wala na. Nagkurusok, pinadubyan sa ako ni ano. Relyo, guys. Ano yung pangarap? Wala, tignan ko lang ang mail eh. Hindi na! Mail na. Hotel na kayo! Kaya sinusog na kayo! Mail na mail. Mayroon yung next nene. Naman na Makalagay ako doon. Dito. Dito, Trick. Ang buko ka naman, Trick. Dito. Dito, Trick. Dito. Dito. Dito, Kyudog. Dito. Yan, mukutong ka. Buko ka naman. Nag-stay pa si Jun Gilbobo. Yung white next day pero lap. Ay! Buko ka. Buko. May tingka ko. Nag-stay pa ni Rose. Nakulao. Yung tinaglim pa lang na. Balikan niya daka ito yung kumikita tangaw na nga. Uy, ano? Yun pa yun. Really? Ay, Okay, go, go, go. Yo, face, Go, face. crazy. Go, go. Ang batang hero ni Jun Jumbo. Basta ako na bago ng BBO. Naglalakaw siyang nakasya. ni imong tubot. Ang good ka ni mong mata. Shit na, hindi nakakatay. Yan. Big hit fireboard. Mixen. Mixen fireball. Daling-daling yun. Hindi mo na narinig. Si Jun sa likod mo. Uy, yung kinatala ka mo. Kinatala. Puta nga yun. Kinatala ka mo. Naglalakaw na nakasay. Sulat ang bala. Bay Raya kay Tantoy. Lagi ni Gosya. Gadan ka kasi sa likod ni Rosvin Joe. Bakit ganyan? Ay, taksakan na lang tayo pa. Okay naman. Bakit? Ay, kung ligil din ang WhatsApp. Bakit ganyan?
Bullshit, mali yan. Oh, bullshit, exactly. Kaya, Ano ka, ano? Ano ito? Stop na yung gano'n ito kalaw. 41. Password. Ano? Lalao na lang kita na yung senaryo. Gilik ko sa lahat. Sa lahat na ito. Wala ko kay Patrick. Wala ko alam ako sa nalingawan ko. Hey, Ito, wala na. Isang pinagtama ko na. Shit, ako ba yung pininagigo? your dog to ugly. You guys is so bullshit. Ang tuting kita dyan eh. Gusto ko yung awawanin ko mo. Ano ito rin sabi mo? Kay ano ko tawag? Di pinanda ko lang sa ano? Di pinagdala sa ano. Di pinanda ko lang maray tao ka ng ano? Ano? Ah, Sabi mo ano ito? tang inang uga dyan. Walang saruga. Yung sa'yo mo nga dito. Di ba sabi niyo? Wala, pwede ko na halitigran daw. Naman ako na bullshit. Bullshit. Walang sa oraw tingin kita. Biwang ko sa ko. Makusog na luto ka din nakakalitan. Makusog naman na luto mo. Makusog bang buo to. Dapat di ay namatay. Madurog na at pata. Yung tatuloy na ito pati dito. Tuwa to. Uy, Naggalaw na kasi si Injo dot. bullshit. Ay, Ano doon? Ito, wala ko galing ko. Ilang katas pag nag-iwas ko. O sino skill? O sino? Likod na likod. Ito pala si Skill. Ilang ba yan? Ulan sa... Ito, nagdugo na. Dili ko ba? Ito nag-abot sa... Puro ko Yak! Yak! Dahil nagtatarang! You! You shit! Nagkadal ako! Fish ang buwan! Sarap Yak! kaluwa. Fish ang buwan! Pwede pa ako nagadal. Shit! Kaya tayo nang mayot ka! Kaya kami yan! Saksakan ng skill! 50-50! Ay! Suspicious! Local mo mo bigyan. Unong! Huli na naman na lang yung pinag-tigbak. Utang ng baw ko nga. Ano mo yun? Ay, tuloy. Ito nga, shit kaya nga. Lord, na. Sabihan, buli na wo. Pero mo pag-out ng kanila. Sayang ka dahil nagdadating mo sa kangayog ka. Ang takang akong cross. Alam mo yung akong cross. Tunay talaga dito. Alam mo yung cross full star. Nanay. Yun ang masamang damo. Dinagyadong ayaw. Siya lang ano, suka pa rin. Bakit pati ba yung sita? Sinasaw dyan na. Kasi, Yang, bubo. Alam nga, lalaki ka naman doon. Bakit makapita niya to? Patuloy na yun ako. Yung bayad na. Para nakabuko ko sa nali na. Ako niya po, pala, 0-0 pa. ay, likod! Kaya nga, 0-0 pa mo sa nakaibuhay kaya. Para pito pa sa bayad mo. Ikalig yun. Ba't kaya magkita natin sa niya? Hindi mo na ako, daw na madagi. Sa bayad ah, pito man sa nali. Yaw, kaw. Sige na, daw na ako madagi.
Iyo. Sige po daw. Iyo. Apat na. Pakating ko baga Mark, pakating ko ma-out, mabalik na naman, tingko na naman, mag-out naman, tingko. Wala, balita ako na nito ba? Allow ka crap powder. No. Allow. Uy, magtarong ka. Nagdadagit ako pag din nagtataramang sa tawaw. Nasaan dat? Where is that place? Wala yung tagtala. Kubang mga ni. Uy, Ayun, si Junjun na. makinasuka ka. At kapag mo? Di mo nga dahil. Mayag sarang. Hello, tabe. Sobrang saga. Di po naman ko sayang ang chika. Hi. Sa iyo. Tawag ka. Tawag ka. Sisa ito. Tawag ka. Sisa ito. Yan. Yan. Tawag ka. Tawag ka. Isa yan. Isa ito. Ayun pala yun. Isa yun ito. Isa yun. Bawal kita na Isa ito. Isa yan. Bawal na nga, katawag ko pangat kahapon. Pag nagulisin ka. Para sa ito. Pinatuloy man lang. At harap Pinatuloy mo. Ako na makaulong to. Ako na makaulong to. Pinakabot ko eh. Ako na makaulong. Hindi mo na kahit ka bang. How had Sorry na, Ed. Sorry na, Ed. Sorry na, tutay mo. Yes, sir. Ay, bali, tuwasay mo. Ayun, Ed. Tawag ka na, Ed. Ako pa, sir, yan. Online class. Ano yun? Ay, sili ko tayo. Ay, Bali-bali ka. saan ka dyan? Ginusto mo na, Ed. Sorry na, Ed. Ako na. Sorry na, Ed. Sorry na, Carl. Sorry na nito ako. Ay, gusto kayo makanta ko kayo. Sorry na kayo. Parang dami sorry na ka lang ko ito. Uli na si Junjun, hindi mo na papayo, payo, pando. Sorry na, Ed. Sorry na nito. Kahit naman ka kahit natamaan na kayo. Sama na, sama. Buwan na doon. Kaya kinabang ka. Inang-ting. Hello ka? Sorry ko pala. Hindi ko Balik na utawa naman pinili. Natay ka gar. Oyoy, makuha Ay, na laglot. ako. Natida na ito. Tawan ito. Hindi ka na, kasi ka na. Pag nawalan yan, di kang bulinaw, kantadaan ko. Parang ba daw ako na ito? Ang milik na, initin mo na. Ano siya? Full shot. Hindi ko ito na ito. Aba, ay, nako, pogi nila ko talaga. Ay, nako, pogi ko talaga. Kuya Cardo, Diyos ko po talaga. Pogi niya talaga. Oo. Huwag mo nga pa din doon. Hero. Yan, ipera ko ninyo. Pera ko na ko. Pera ko, pressure lang ako. Raksa ka na. Raksa ka na. Ginagamit
Gibo na. Ilang ngayon luwi ng sabi. Sigaloto muna. Ako division sa buhay. Really? Really, yo. Really, girls na ba? Ano mo saksak mo? No, mag-go. Gusto ba ako na Mario Pianto? Alas 11. Sangat, ulang. Na! Kuliman kaya rin. Utang pa lang nakarid ang bibig. Retinari, Philippine. Ay, Kahit kinaulit. ulit ka magkarawo. Ano? Yan ang mabalik na naman, oh. Alas. Sigahan na balik. Ang ginasabi kong ata. Kita ba? Sino premium kay ano? Yung tapos pinakabot. Ay, labuin mo. Face. Bao mambi ay po. Mushit na yun. Sorry na eh. Oh. Sorry na eh. Hindi mo kaya tulong ako. Tulong pa nga. Wala daw ka play. Wala ka magkakatahin. Di pinapalak ko nga. Ito, Damon nga, nagsuntuko ko. Parang pinapalak mo na. Wala, wala. Ano ko ka ba? Nainutang ko pa ito. Ano na naman yung... Likod! Ayun na lang! Hello! Si Karotin! Uni yun na, kailangan mo man yun. Tanggay na talaga na kabinda. Nakatri na yaw. Inatalak na mo. Napasok sa mga parang may uy, ayun ko! Uli na pala sa takot. Uy, ayun ka! Kinatala ka rin mo. Kinatala. Kinakanin mo ulit mo. Sabi ni ko budai. Uta-uta-uta. Ayun! Ako po dahil. Ito, nagdugo na sa yung dito sa ano. Wala ka yun dyan. Hindi ko na ba? Sorry na tal. Nakinig ka doon. Mata. Si Chachi better po. Nanawa. Huwag mo yung bilis, pinagkita ko. Sabi na ba? Kita. Nito, ano ko ba po? Ilan siya, palutan nila siya, dumugol. Binubulo. Tumugulong po sa tao. Ikaw mo binigyan ka ka. Uy, ano yan? Gago ko? Piloto sa gago. Ano ito? Nag-aaral isa, sigilit yung kulak ko. Really got things. Pero ako ko. Isero. Uy, no. Si Ma'am pag sa ko.
Kita na. Ako ang pan. Sige na eh. Ay, wala pa yun. Ayun na nga. Ika gano'n na ano ba Wala yun? ka giray. Ang mga yan, talaga. Bakit yung palit ako? Hindi naman sa akin. Paano ko sa'yo mga Uy, ano ito? Pinabukas ka siya, taka kayo. Binulak ko na! Ikaw dumaw para sa Wala labaw. pag napilmano ka. Wala ang takalang sa labaw. Ay, Basta lang ka na, di ba? Nakabati ko ni Pinag. Uy, na, yan. shit kaya nga yun. Ayun, hi, sigutog din na ano. Mayroong kabutong. Tinatalakan ni Radio. Natin mga Ay, ito. yun. Ikaw muna sa kaluwas. Ikaw muna sa kaluwas. Ito. Parang sa... Ikaw muna. Ikaw muna sa kabuya. Ikaw muna. Ikaw muna. Ikaw muna. Really, that face. Really, that face. Hello, minalikot yung gato nila yun. Yung likod! Where are you? Where are you? Hindi ko sa lang. Maabot ako. Ari ka mo. Katiyaw mo. Naamay ka sir. Ano ito? Lito na gini. Sorry no. Napoy yung bigyan ng sunod. Sabi kay ka. Why, kulupin namin doon ate. Ate, kulupin si ano, si Junjun. At diba yung pakapi ko nga yun. Sobrang tiyo na. Ang butsin eh. Oh, ayun, sorry na rin. Payo! Parang nagkira yung... Ang pagdakit. Ang buti kong kalbo. Ganun ka. Ay, ayun na na Dilo yun. puno. Ayan ko. Oh, ano ito ba tayo nabiyan? Ah, washing machine. Ilikan kita oh. Ano ta? Uy, talisik. Itong apat! Sigaw na bala. Sigaw ni Ryan. Uy, hindi lang yung ano, paano lang. Ang kurat pa na ka. Hello, sabi mo sa rin mo. Aryo, dahil ko na ng seryo. Mata, dahil ko na rin Yung manunaygo. Yung naigo ko ka na sa rungklik ko. Ikaw na yung nababaw ng bago. Ikaragi yan ng mga, ay! Sabi yan, Inang-ina mo, kahit matulungin-tulungin. Kahit magtulog-tulog pa kayo, walang mga nanalo. go! Oh! Hindi mo lang nagabo pa. Hindi ka payo mo. Pagkatula ng mga kamutan sa Yun, oh. Washing machine! Tabalin man yan! Ayos din sinasyo mga ano, yun o, paano na pa? Sabay na! Ito, nagkagot na ito. Nagkagot na lang. Bye! Bye! Uli, Ito muna. Ano, yun o? Nagkagot na ito sa payo. Yun na naman siya, nagdulag na. Oo, pinamon! Arin manitias ka rin ba? Ay, naman hayop to. Kung kumaling nga ito, matibak na. Yun ang Gago ka. Ang dami ko na namatay ang mga ikaw, paugot na na Gago! Imin ang payo! Nagtugot na talaga nga yung malapit na daw may para ng mga Ay! ikaw na. Sabi na yun. Magtulog-tulog pa. Pangkaw sa laksulo.
Ano? Okay, okay, okay. Love yung! Mamipit na. Eh, magtulog ba? Tulog pa naman. Bukas nila mo, nakikita ko yung Tulog, tulog. Ay! Ay! Putay na yun. Pagtulo ka, boy! Pagtulo ka, boy! Ubo! Puta na! Himit ang payo! Kahit magtulog, tulog. Ay! Ay! Tulog pa kayo, Ton. Wala akong bakit, baba mo. Salisi! Salisi! Ikaw na ba na matama sa imo? Oh! Himit ang payo! Ayun. Ay, kumatigbak na daw ko ang tigbak sa kaman. Bukonik ito. Nambot sa inyong lubot. Ayop ka. Mga sakong ka. Dalun ko yan ano mo. Hayop ka din mo pa ipatigbak naman. Abutan mo din yan natin mo. Putang ina mo. Uri, baby. Putang ina mo. Para to mo dyan. Para pinako. Oh, ano ako, boss? Maybe pa mo. School mo, boy! Ikaw mo ba school mo? Sniperan kita. Sniperan. So, dyan ang naglaong. Why? Uy, pero ko. Double kill. Uy. Pero nang ano ko, sa kuya 25 size. Kaya ikaw na pala naman dyan. Sabi yan, nasa ikaw na pala. Putang hayop na talaga. Golden head. Golden head. Oh, Layo na ayun. Wala akong friend ko. Abot na si Junjun. Abot ko nga si Junjun. Di ko ba wala sa kuya? Di ko lang. Tablet. Di ko alam. Tablet. Di ko na alam. Nasaan ko? Ayos ka. Lagot ka. Saan ka? Lagot ka. Lakmi ko bisunod. Sabi ko dyan. Sa awa, putang ina mo. Ay, di para muda ka mo, para lusong ka mo. Ano? Sarap pa. Nilibok pa. Tablet. Ay, nasibagani. Tanga yun, skill ko na si Joe. Eh, para muda, magpakadji na sana. Taban niya mo, sabi yun. Ay, muda. Lusong ko. Ano, Rapi-Dubin? natin na kami yun. Sige, John. Rapi-Dubin, sa'yo na, host. Sa'yo, mo sa 50 Isa yan, host. Ikaw yung gano'n yung sunod. Mali na sige. Dito ka sa akin. Atin na ka sige. Rat-ratan. Ano? Rat-ratan. Meron na nagdalaw. Rat-ratan, ha? Yan, may mga nasa kayo-kayo mo. Ay, hindi. Nagpinta ka na digdiro. Akin na si Junoy, kayo na sige. Ilang nurong sa ka. Ay, tol. Tuling ba din? Ha? Napayo ko ito kayo. Tapos ang buhay mo. Arayoon. Hindi pa kano. Yan, di na. Hindi na. Sorry din ako. Hindi, kasi napin ko. Patrick. Ginawa ko daw sa mo si Patrick ko. Bukom ko yung... Buta kaya, oy, lingat. Alay mo si Lutoy. Kapilta ka. Kapilta nga. Nagkala po na to. Para lusong ka mo. Hindi mo. Wala rin ka mamaya mo. Wala baga, abagay, ginawang Maria niya sa bilog mo. Bakit to? Kasi ito, Inyo. lagaw na dyan. Nagot na. Hindi ka tayo mamarik, di pag seryoso na, ako may nadiri kayo. Lagaw tama. Ba't ka, Cho? Lang ba yun, Cho? Ano, John? Out ko sa nagyan ako ang general space. Ano na? Okay man, Cho. Goodbye. Ba't ka na din? Ba't ka na din? Iyak ka, ka. Ba't na mo uli? Sabi mo, iyak ka, John. Ayaw mo.
Binot ka kaya ayop ka. Binot kay ano, ayop matarang ka. Uli po. Ano niya, ano? Pagkita ko. Napahali. Kaya to ano. Tar, tublong ko na tar. Hindi ka nagutan nga, eh. Tar, tublong ko na tar. Aray. Yung may nakin na violet. Tingin na tinaw mo. Tingin na tinaw. Halat siya. Then na tar. Ah, Bakit nakapulo ka? Wala naman sila. Minakin. Iba manang May nakin na violet. Tumay na violet ka ba? Sinamit ko. Tumay violet na natin. Anong email? Yung pag-say mo. Tingnan ko ang email. Tumay nakin na violet. So, sabi mo ay yung NGB bigay dito. Ay, ano? Then, Angel! Angel! Ano? Angel! Angel, XTV! Angel, XTV! HD, HD! Oh, yeah. Tama. Yes, of course. Mga late pagkapatay na. Mabaya na si Bibi. Ayun, paborito ko. Hindi ako guys, sabi ko lang bata. Pares, man, ilaw, pares, mabilat lang. Huwag tilagyan. Ang nanilat ko, gusto sa sigurada ko. Anong oras na tabi ko? Alas 9. Anong oras po ikaw, ah? Masarado na. So, ako nga, ito gusto ko na kaya sabihin ko. Ang sarado ko. Kita. Kita dua. Ha? Pero kung bang kapag hindi pa matagalan mo ito, Sablay. Ayun siya, wala ka-award. Basta na ako. Kita kasi ko kasi Sabi ko naman kayo. I don't know. Ano po? Tuday tumamag ka. So, umalo, tumamag ka. Oh, yeah. No Roman ta. Fixing ano? Fixing ano ta? Sabay na kinaligising ako, pares mo kay Ted siya. Fixing ano? Super good, 41. Pati mo ka na mapila ko. Oh! Slow mo. Boom! Bawang! Tuloy na kayo. Duwa na ito. Maglipat tuloy na kayo. Ano to hindi ako magkadururo ka mo ha? Malam pa rin, umaubos na ako. Buko. I don't have. Kaya balit mo diba ito? Pag naduro ka mo, ang samput na ginamagagawa. Ay, tinadyo na ulit. Gusto mo patutunan dito sa control na dito ulit. Bakit malakas? Yan, yan, yan. Puta talaga nga, ito ribot. Ano na pag-ibig na ako? Pangaga. Ano yun? Fresh na roots. Ano, madali magpangaga sa mga ano gagawin. Italo yung pangaga yun. May sunod na ano, ayan ako. Ano Roman ta? Saga ko. 41. Saga nila. Yun. Ano dito yung ano, secret ka.
May charges ka mo, tingali. Yan, nakalaw. Trata. Yan o. Ano ko? Hindi ko po niya so. Halloween na ako to. Hindi mo niya nagagana. Hindi magpagalan dati ka na akong survive. Ano, di bulinaw? Wala tayo. Magaling na si bulinaw? Ha? Magaling si bulinaw? Wala na ako sa ko. Kasi lang mo balik to. Putang ina mo! Na-premiere di mo daw. Ire. Ay, salamat. Tigil na. Mas sniper na ako. Sige ka. Gimana ba to? Ano dito? Diba? Puta kahit na. Sige, game. Maging tapa. Sige ako tikaw nung kang kahit na. Marunong na kapagsapog yung kamalay. Ito, ba't ka magparay, Ben eh? Kaalo na, sniper na root. Ganun ko. Mga trick. Yan, natuloy na ako. Oh, Ayos patay! na eh. Ba't ganon? Ayaw kumilis. Sniper na dito. Kaya mo. Sayang! Limang kaya ni gusto. Nakabalik yung ayaw. Boom! Hindi ko tigiling, hindi ko tig-expect. Sa likod to! Ikaw to. Kailan mo ga yan? Tangin ang mukha yan, kulang sa aruga. Bukay dito ginino, yung naman ginino. Yung naigo! 7. Kitikit ko, nagatik ko, ang mahigo, ang mahigo. Ang karekto. Ayan ta! Parang nag-smoke. Ikaw nagtapot. Ayaw, barang Puta yaw sa likod ang di ba hindi ka, yaw! Tulak ka sa likod. Ano mo? Iko, yuko. Tawo. Ito. Sniper sino to? Sige, ratratan to. Oh. Diwang ikaw, pakatabo. Yung kahit magtulong-tulong pa kayo mga Lapin mo ang pampaslito. Ang buko. Lapin mo, pabli ka. Bili mo, butaliro ko nung may camera ko, binidyo ko. Parang wala ang camera, na-video mo. Alam mo. Oh. Ayan! Ah. May ito, sige ka ka. Ano? Na-video mo, may camera. Ay, din. Video ko. Mapwede ka. Kung sarap na ang buto, buwan ng ano dyan ang gamit mo. Ano, sarap sa ano. Ano? Tatay ka ko natakpas. Wala ka mo. Ang bugong ka kaya, ang bugong ka. Basta ka nag-flash bomb. Hindi yung pagpapera ng bug mo. Bakit sa tricks? Huwag ka lumabas. Deserve ha, deserve. Kumain ka kung na bahala. Dumakas ako na ba? Kumain ng bahala. Kung di mo kita sabi kita, ay sa iyo. Ano? Kailangan mo lang ginagawa mo. Asa ang kita sa iyo. Yung Marino, nakaabang na lang mga video, Detak na kita. Nakalakin man ako di ko natawag. Ang pugo na ito. Pag naganan ako, ika nang para sa tat. Ano nga, di pabubok nga, di patanggapin mo. Ala. Ilagot ko ang taram na ako ng para muda. Ilagot ba? Dahil ako masarap.
Dula. Ito. Ang gano'ng Iya, iya. Mga Ajitan. Dito mo. Dito. Ano na lang? Sino yan? Dito sa ano? Ano yan? Pilipinas yun? Karen yun dito? Sobrang ganito video. Ay, balik yan, sir. Post na to. Ano to? Boss! Sinedres. Yan ang mga mula na kawat to. Ito na to, madala na ito. Ano na to? Wala mo kumakit. May iwan ako. Wala na kawat. Yan ang kaya ni Ayo ka, boy. Kaya na daw po. Sabi ko dito yun, pakatang kami, balik na tayo sa ka. Ay, bebo, ako ang buklo kayo. Grabe ka na. Nagbuhay ka. Ah, Tapos, sabi ko lahat. Madilaga nga yun. Followers kami na pero nene. Messi ako. Oras na gulang kami. Oo, araw gawa. Ito atin. Huwag ka na kasi bumagsak pa. Magsasalita ka na. Patay siya. Sabi na.
Hindi ba gadang tingnan mo? Gadang pa din ka. Nakasumbi. Anong roman dahil? Mixing ko rin. Ano ba din? Sige. Ano? Yamataro. Ikabatrutan. Apa, bebe. Basta Apa, bebe. ilang pa. What the go? Magdaraktakan daw ako, di ko kaya mag-isip na makulong ko ang aking ay. Makasama na try. Sumul ba? Oo, diwa. Hindi ko po. Ganun ko mga bago. Uy, puro daraktakan no. Kung ikaw di kayo mag-blend na dito. Oh, Biyang ginagaw. nawala mo sa ako. Huwag mo sa saan. Yan yan. Bagong biro. Hindi nga, mura ko ng ano, itaro. Lista. Kayo ba gamit sa inyo? Masin na ba? Ano? Ano yun? History version 2. Yung ano yung sumbi ba gato? Sumbi, pero nasumbi po. Ngayon sa ano? Nakit kami siya to. Kapuro pa rin ako. Oo. Yan, sige ni, busak-sakan gagawin eh. Tira na si ano si Rose. Ano? Kabalik to ayo. Gusto ko sa sana ko sa ganun. Arawan mo ko Rose. Dati na, entrada kita. Tato entrada kita to. Patamati kami. Nakulo no may food. Tracy, pagkalan si Kasi dalawa pa ako tayo. Ano yung kayo? Ano ang? Parang minutes maganda dito. Ano maganda dito? Hindi ka doon tanong pang ano, pang komersyal. Dati wala nagtutuan. Wala ka namin daw.
Ang matibay, yung tingisi ka doon sa langay. Garada, no? Kuning king na niyo, matibay na nga. Oh, paano na wala na. Sino? Sige. Sabihan na. Ulit na pang tao. Ayun na niya. Ito, kapatini ko to. Walang anay. Lumaki niya makuha. Natapos niya ulit sa bago. Si Nada. Nada. Yan ako. Ang doon nga yung natapos niya ulit sa bago. Yung ko. Ay, doon nga yung palikod ko dito. Minaralataw ka na. Putik ka. So, yung mga banit ko. Ay nga ito. Ano, sinasaan to? Ang doon nga ito. Sa taragong minatulog sa likod ko. Ayun na naman. Sunod. Ay, payo talo. Gawin mo kaya po siya. Payo mo. Bigilin mo pa dito sa Payo talo. Ano kung payo? Dali niyo. kusina. Parang sister. Dako lang kaya yung ano mo. Dini kaya nga halububon. Dako lang. Ito na lamang mo tigadaan na. Payo talo. Ay, naglilibot na ako ay. Naliligaw ako digdi. Payo talo. Higit na akong libot. Yung pala no. Ilan na kayo ko? Oh, Jace, gabos naman ko yun. Sa bangong
Ayos ka. Ano? Ano? Your dog is really. Your dog is ayun. Ano mo? Diba, yun ang mag-a. Ikaw patalili ka na sa kamo. Nag-gate siya nga. Kaya nag-gate. Naling ako nagluwa. Naligaw. Ang turong ini. Yun ang katuro. Huwag na lalalo. Ano na pala? Ha? Ano na pala? Hindi mo sinabi. Maraming. Huwag ka na, boy. Boy. Seryo? Huwag ka na ka. Ano ko ay. Hindi ka kumakulong doon. Mga hotdog. Ito, natin ko. Huwag na naman ako. Diba? Ako. Ha? Huwag ka na ba? Lumalaan naman na erinutan. Eh, Demon. Natin mo. pwede na dito talaga. Ako ay ako kumaktan. Sarap na, Lord. Lord. Sarap ba yan? Mabarya ka. Ah, Muro, madali ako. Lord. ano? Yung madali sa letter no, sa piso. Ha? Open na sa Facebook, right click. Dati na na-open. Ha? Ako ko na passport. Ah, Ako ko na passport. ano na yun? Di ano, hindi na. Ito po na para, ano mo sa ako, ang 1-3. Ito yung mo ng dad. Yan, paparin ka ba yan? Ha? Puro ang 1-3. Bang 1-3. Yeah, turn on. Ano yung magana ko to? Turn. Madali na ako. Piso. Ito na. Oh, pag-iinit na. So, ano? Galing mo. Ang bala ko anong isis? Isis mo to.
Gulong-gulong. Wala ko. Isa yung mas tao. Ano yun? Buwan na gibo. Kapaong yun. Yan. Puta, nawala na naman ng buhay. Like, nalagyan naman. Sorry pa. Hindi, mani man talaga. Iling ah. Iling mo maninig. Ano din ka pa? Ay, dito na din. Yung, ano, magkalaga mo. Hindi mo. Hindi mo lagan. 24 screen. Magana. Magana ah. Sarap mo lang ano. Sarap pa. Sarap pa. Sarap pa. Ano, tutuloy, okay na pa daw. Hindi. Uy! Carl, tara ng ano. Init ka. Ano mo? Init ka ko. Meron Init ako. makawa. Ora, eh. Doon. Out na sa tre. Okay man. Long na kayo. Mabait ka mo na daw. Ano? Nawala di buhay. Dati. Oo. Dito, lumay. Hindi mo na yung ma-open. Ha? Hindi mo kailangan na. Giron mo daw sana. Hindi mo na pag-giron. January ka? Ko sa nang ato. Natawa birthday, no? Ano yun na yun? Si Mano. Tangay ko na ano yun. Yo, gana mo. Makapikon na. Pero wala rin na Facebook, kahit na. Sa ano, kasi ko na ito nagigana. Ika, nasa ibang kumitiran. Di mo na, ay nagkandar. Alam mo, saga, di mo maka... Ano dito? Hindi ko na lang. Pero may wala rin Facebook. Kap, kalapit ka sa magkabyot Wala, alis na. Ma-open ito. Iyan, nagana. Uy, nagbalik na, nagana. Sige. Wala na. Kag na din na. Ano, oras may password. Ika. Iba naman daw. Iba naman. At ka-change. Hindi masunod. Lagi retard. Ano ko? Ano? Puta nga nakapikon na yun. Ano, nireceipt mo pa sa Bakit ako? Ay, patay. Bro, may kailangan ko Password. Water may. Gawa ko. Diba, siyempre ko sa mga... Oo, kaya ba ron? Harap dyan isang computer, ah. Sushi. Wala password. Black window. Ano ako mo? Ah, di mo ba pa yan? Kailan na ako tao? Siyempre yan. Sigurado pa yan. Meron sa may ganun po. Ano? Bakit mo sa dito? Wala ka na kung yun eh.
Kabarkada na. Yaman yan mo. Adopter pala. May nakuha kayo sa kaya ang ligis kumakuha ko niya meron niya mura ko bigyan mo ako mag-stay bigyan mo ako mag-stay na kayo dati yung mo tapos mo sa lang nakaano may nakuha ko na kilo Eh, pabalo na ako dito. Tapi na ako dyan. wala mo ako ay ito daw Hindi ko man nag-trick. Ito, digitay na ba na gatong ano ka mag-phone ikaw din ako di man nagkanawir na na di. Tapi saya dah mula. Semua ini. Uy, ano? Then, di? Kaya na family. Nagsunod na ako. Okay daw. Ay, lagot na. Diba daw? Pero na yun sa iyo. Yun na rin yung sinabi ko. Matadara ko, hindi naman ni kaya. Go! Wala ko kasi nag-go really your dog. Uy, ano number mo, boy? Hindi mo man magamit. Eh, madali masarap ko yung ano ko na yun. Diyan mo, iba man ang mag-iibong mukaw. Last ako. Eh, ano, email address. Ano yung minadres mo? Ha! Sabi na, matatalo lang mo. Hindi. Yan. Others. Email address? Boy. Hey. Mga nari mo tayo managkakan na mag-iyak. Daw ang ibuo. Ano, mo pinipilit sana. Nagpinggala ka mo. Blue. Mata. So, ano, ginamit ni Patrick na may ano, nakin. Alay, may tubol nga nito para blue. Yan. Yan, pagkulan ako ano mo dyan. Lugar ko siya. Madali masarap para mahalukot din eh. Eh, mga so ano mo na lang. Mga hindi mo mag-rakay, para Dati kung nga, mo na ako lang. na nagpano, nagpagibong, siyempre, ako. Ako yung buka. Eh, Sean, madali masarap Sean. Para number mo dyan, para inis mo dyan sa ibang po. Wala doon. Eh, madali masarap Sean. Nagkakawal na nini. Para ano mo sa phone. Hindi ko man pala tanong ako kanila. Put mo na lang. Latratan! Mga number mo nga. Ano? Ikaw man ang post number. Atin sa code. Side. Tama. Tapos.
450. Matras pa din yung mga sinakalat. Palitan pa ni Paul. Paul? Di ba ba kung ang kailangan ng gawin? Naku na, Paul. Tama, di ba naman, Dar? Email address mo. Si, ano ka? Bawang sa Kristo ka? Oo. Yung kaganon mo. Ano? Si Betty mabawas mo. Subidoy. Di mo na pagdagangan. Yan, sila. Bangag. Oh my God. Sige, pa. Right. Wasak mo daw. Come on, Fran. Ano ito? Korea pala. Iyo. Ano yun, ano yun? Baba, Ito. At or sama doon. Ayun. Oh, then magana. Pagdating na ay mobile lang din. Kaya. Yan, so ano mo? Hindi mo aram ba ng cellphone number mo? Kasi mo gamit cellphone. Kaya luya kung mic agad din ganun. Good mo, yan o. Ano yan? Ay. Sabi sa lawat. Na ano ko na kita. Uy, ito na yung kabaratigan. Oo, hali. Parang mo. Ano? Kaya palaw. Anak ko nun. Yung katong bago ito. Sa sinikad ako na-agree. Sa ulo. Mga sinagot sa likod. Edge. Ano yun? Layo pa ba? Pero na yung nakutulog. Iyo. Wala ba yan din yung bago sa Ano yan? Ako dyan na nag-abot. Oo. Nag-update ako na yun. Ano sa pinakapuro? Na-update, magamit ka ba sa parang baka na lang. Bandahan. Ganda ba din? Pag yan dyan ang kagdulo, yung pagiging Sniper yun. Inay, kasi yung Sige. Sabi mo Oo, ako ito ako sa bahay na mga ang ano ka, Sabi mo. ito sa bahay na mga ka, telephone, Aray. Yo, dahil nalaw na review. yan day, Sabi. yan ba yan nag-iinit? Yung tagtulog din ha. Kaya kita tapi. Ito tapi. Ah, magtarap dito. Hindi na kita sa nando. Ano daw? Ito na ako ko na. Ha? Nawara. Nasa ulit? Buko. Ata. Isang Yun ang iubin mo kay Inad. Ano ba? Ang cellphone. Nakaintindi ka ang nawara. Oo, tapos, tapos matigigay ang ganda ng Facebook. Sige na palawan mga iba. Nawara ko na DJ. Ayun na eh. Ayun. Gusto ko ngayon pa natakdo. Lapang ano yung Ah, may Ako. na.
Utang artine. Utang na nagkita ba uli? Uli, yan tulang. Pati ka raw. Ang sunod na. Kaya pwede din, ano, restart taon? Kaya, restart taon? No, restart mo. Oo. Hindi namin mga Kaya naman na, nag-lose na fix mo. Ano? At na yun eh. Hindi ako. Tumbi. Puno na ko. Puno na kita. Sige lang. Ready ko. Restart ko na to. Atas ka. Dito. Tama na. Dad, open na daw sa ano, nagkagumana. Parang wala, ba't hindi po sa klase o plaga? Alam ko kung ayun pa. Para din na natin. Ano sa sarana? Solo. Wala. Hindi daw pag nagtuloy. Pilit. Magulo na kayo, magulo. Hindi na nakapit-Facebook ba? Hindi, ano, Oo, dali. Kasi sige, late. O dyan. Isa ba? Sir. Sir. Ayun. Ah, BCG. kagabi na doon. Hindi, ito ba? Anong kamot nito? Ala, paniro. Grabe mo kaya. Ganun talaga. Lakad. Sunod-sunod. Dito kayo, hindi ba di pa magiging Ang naging meron ka dyan morado. Nakaw, malali dyan mo. Kaya nag-kiss mo. Sige, baba ko. Ano dito? Ano dito ka itong batin na? Ha? Ay, nawa ba ka na? Mag-isang biya ko ng day. na naman. Feeling mo, like, ako, Ay, kana. Hindi mo politik. Ha? Ako rin dyan. Ay, sige, magkasundihan kita dito. Biyo ka. Pero sabi din. Sige, ramali ka na. Sige na. O, zero lang. Sige, no-book na doon. Magya ka na, mag-right-click ka. Ay, no. Ang kamot mo kaya, huwag ko. Tap. Diba? Kita ko sa nung ano pa. Sige daw, biya daw. Mag-dino. Yun, uy, ano ba rin yun? May ginalong garon na. Ay, no, no. Ang baliw. Ano ka dyan? Ano? No, gusto ko yun. Taos na lang. Ano ko, ulo? Buenas siya. Yan ako.
Ha? Takapangay tayo, guys. No! Uy! Ito na itong biyak kong ay. Kaya... Ano to? Ano to? Oh, puro ka mo. Ayun na, time na. Naganda doon. Nirespect mo na baga. Wala ako. Dapat mo na natin pa yan. Paul mo may pa ka pa. Kaya ang barin. Pagila. Pagtabangin ito. Pagtabangin ito. Salamat. Ayaw. Lingol, ito to tansi. Siyempre, may kami din makarani. Hindi po nila. Kaya nagandang pa ako dumagang hero ito. Dapat hero gilay ako. Lahat yan. Baka ba ano, nakalsik ka. Super sick! Nagdudulag pa. Para badil-badil mo naman sa siyan, Joey. Oh. Ikay mo mamamatay sa aking kamay. Saan kaya siya mamamatay? Na kaya siya mabubuhay? Wala lang tulis siya. Ha? Dalawa kami po. Alis na ko dyan! Woo! Kasi ang bitang-butod ko. Kita mo na doon kaya kang bakla ka. Ano? Bakat ka na, pangarani ka. Ha? Nawa dyan, yan man ka. Headset ko, kaya. Sa tikman ko sana. Isa pa. Sabay din mo gawa yun. Yung binatag ko. Kirana no. Yan mo to. Ano? Ay, si Jabaw. Wala, wala din mo gawa. Ako dito kuya. Ako sa ulo. Sino to? Ako sa ulo. Sir. Tapos na boss. Marang kitang durugon. Marang kitang durugon. Giba-giba akong room. Marang kitang coach siya may mag-join. Una, may ito kaya kain kung durog mo. Ano to? Tikman. Ring. Wala. Ito. Hindi match, yun yun. Laki tubig. Hindi sumat manda kaya para maano ka. Distraction mo. Modern day na dito. Ibig. At tutuloy sa nai. Ay, tutuloy sa natin ka. Dahil na ibig ara. Ibig duruwa. Ano, arapat? Ano to? Arapat to. Arapat. O dahil na sabi ng yun ng taro. Okay. Group 29. Huli na ka mo? Mura yung para closing. Hindi kaya. Ano? 29. Nasa baba. Yan. Yun na ito. Baba. Yan. Nakuha din ang takbo. Uy, magkalamag ka mo. Lato, salat, salat. Ipat ka.
Lipat ka. Lipat na, iwis lang, may durog mo kita. Oh! Wala ko saksakan! Yun na. Patay, gamit mo, may mga murag ka sa ano. Wala sa raw, I love. Dapat na, ikaw pansar, wala pa. Hindi na, start na, kami malaw dyan. Durog ang I love na yun eh. Oh, balik na. Durog ka. Ibutak ang pando. Dulu ya? Oh. Huwag na sa to. Huwag naman sa kuwan. Oh, pero sinunod sindo. Open mo. Open sa to. Palalot, pinaglitan. Pinaglitan to. Hindi na, diyan ka. Palat. Yun na. Dulu kita doy. Nga, pero wow. Oh, puto sige tirapo. Lamang na ito. So, pinapulo. Ano? Ikaw, nakasagdakan. Nagdakot kayo sa pistol. Nagdakot kayo sa pistol. Ay, kung pistol mo sa kayo, huli ka pa to. Ano mo po, Libo to. Oh, factor ka. Ikaw. Kasi ano yan? Ilan ng motor? Ano?
Nangawaw to. Facebook ko. Kumano? Ano? Ginamit. Sina? Ha? Sino? Ginawa. Paano? Yung. Give ko na date. Na ano? Malakas turuan to. Para. Give ko na. Paano ito? Rata na. Basta na i-stay kira. Ano, Rom? Iba man itong ano, di mo talaga digyo. Sniper, ano na trata? Mga lapang Hindi sa ano mo. Hindi mo talaga yan. Sorry, di. Give mo na i-stay. Hindi man ako nagpapinausa. Kaya naman makagibo. Oh. Oh. Silaw ko na daw. Ayan na. Lahat. Oh, eh. Yung mga Galit na ako. mo. Ito. From 41. 145. Hindi mo nireceipt. Kaya ganun pag nagkakot mo ka. Pero iyo mo graray. Ha? Okay. Para tigil ko, di man ako nagano sa dito. Di ko man araw. Ika. Garden, ito yung mga palagir, mga Ito gali. Yung mga. okay, right? Di mo maga. Di mo man maga na. Yung Iya. Ano ka na? yung mga ba, yung ko. Yung utang nga, Hindi nila. utang nga kayo. Sa araw ba yung anong password mo kariyo sa email? Diba ba? Tapos iba. Mobile number ko yung nga. Iba, ang password. Pinamag ako ngayon. Mo di man ang maga na. Ganaan. Mobile number ang tigamit mo? Diba? Oo. Pag email sa Patano, Ha? At iba na ang ano mo. yung email sa Patano. Ito daw. Pangag. Oh, ano. So, ay Gawad! Butang dito ah! yung Di man ang maga na. ito. Ano ito mag-iro? Barangag! Ito ba? Oo, di man nga eh. Ano yan? Ano Facebook, ano. Ito. Oh. Ayun, maga. Bawit tayo kay Biglan. Bawit kay Alex Live.
No, ang gawin ko lang, yan mo okay. Buto-buto, matras. Lena. Maamo po sa maray. Lumis na wala na. Ha? Kuya man ang una, tanong sa inyo. Ayun. Ang tawag niya to, sorry to. Nandito lang ako, tatawag sa iyo mo to. Yung lubid na ito, housing. Ate, ito, ate. Walang gusto ko to. Walang gusto ko to. Uy, bumog. Hindi man niya mga no. Ano? Ikaw ang baga naman to. Oo, baka. Hindi. Basta yun, dito ano. Iniimin mo. Buto-buto, gadang ka. Ano? Yan. Yuso ano na na to. Pangalan. So, email, yan. Yan. Hindi man no. Dati yung doit yung musiki at minat. Ano ba yun? Baga na. Nakasay video sa cellphone. Ha? Nakasay video sa cellphone. Ulitan mo nga password sa cellphone mo. Nambilis ko na pinalitan. Ako yung mga to, bilag-bilag. Ano kasi? Iko! Show. Hindi mo na pa kamukul. Bilis mo lang nagpulo. Nagsayo ka. Nendoy. Ulit mo na. Binilit mo na audio. Ang gitawa, ang cellphone. Ya, sa cellphone. Pero sa Facebook, lang ang nila yun. Ilapin mo, i-post ko yun eh. So, hindi ka kami mansa ko ng ibutog. Butog-butog. Sabihan mo ko. Ano? Hindi mo mundo o. Sino ka? Parang siya. Ring. Ano? Ring. Ano uri? Sino mo? Sino? Ayun daw na. Ano mga sabing sino? Like, uri. Sa dito, oh, ano. Hindi mo na gano'n. Kung istili mo na gano'n, ano? Sino mo? Kung nakasuprotes mo kung ayaw. Nag-corridor, arte. Baka siya kasi butoy. O yung sa... Ayaw na likod mo! Tumano! Tuman! Nagtatalong na! Salamat na kasi Sino ka pa dito, no? Ulag ka muna. Teka, magano? Teka, mag-smoke. Teka, mag-smoke. Nagpirahay.
karapil mo, lugi ka. Hindi mo nakasal ko sa pagkakas. Oh. Kaya ito tawa yung pag-skill. Ano ba? Ano nag-ilit? Ano nag-ilit? Pakita yung karapil mo. Ano ka? Dali-dali na eh. Really, that day. Ay, wapisa ko. Dali sa inyo. Kaya mas tayo mag-ilit. Hindi mo nakasal ko sa inyo. Gada na yung tayo nila na. Oh, Rose, meron ka. Walang ganon. Ano na ito, loko? Oo. Imit-fit ka to. Diyan ka mag-ibat ka. Lipat na to. Wala, takuha na ako. Good. Ito yung ito. Ako kami mga. Bali na naman kami mayan sa munisipyo. Nakuha pa sa ako ba? Tawag tayo lang ito pa. Ano na to? Ano to? Ano to? Wala akong diyan. Hindi ko magalit ang yung tayo na to. Ano to? Matanda na pa rin. Magagamit na. Mura gulo. Ako. Magkatuwa, pwede din tuwa. Hindi na tuwa. Pero wala naman. Natulog mo to. Alpo din na pwede mo na kumakampan natin. Naman yan, Vincent. Vincent. Namalo. Ito ko dito. Uy. Ano ang kasi matulungan? Yung si ano, Ay. dating Malupit ka naman yun. Ayun na. Kapag pinag mo, butong pa na. muna ako. Ay, picture lang. Oo, mapistol kita. Salita. Dahil sa hindi niya ba? Ito. Mamma mia! Yung gimig-gimig na pag jadi. Oh, tayo si. Ito kaya? Oh. Galing sa inyo. Ano yun? Ano ito?
labas po ko. Kailangan sa liray. Kasi, sabi ko, pinag-iwari na kanina. Salamat. Ay, wala. Nakala. Tapos Ito, sumayon. ito, maganda na. Shoot. Alam ako ba? Ito na yung sa ano. Ubo. Wala, iba sa nakita. Then, ang progress pa ako na. Puta ka lang. Ubo. Yan, yan, yan. Barkada kay Lisa, no? Nagsutok, uniyo. Alam mo, Ito, ayun. nagigigil na kasi kami. Maganda, hindi mo madalas ko mo doon. Ayan ako, may nagsutok. Ayan, ayan, nagigigil na wala tao. Kaya alam mo naman, ano. Kasi nang ang sarap, yung ano yun. Ano kasi ako ko. Yung na yung Ano siya, no? Palitan lang. Sweater. Ako na mag-ibawlit na dyan. boy na ngay din. Ang lit sila kung network ka na din. Iya ko. Boy na ngay. Huwag tinong experiment. Yung mga bubong ano magkakapin. Tinurang ko pa. Huwag nilang bubo. Ako lagot na. Sabi ko ako na. Ako na doon. Limang libo na ang score may palasya. 11, 1. Lang po kayo. Pag hindi ko magawa. Ayos lang mo ka. Message ko. Marayat ang sata. Kamu na doon. Ang kamu na doon. Sure, yun.
Kailangan sila mo. Ako na muna. Ako na lang kita. Ano ba yung bang? Oo, yun. Ito, Bilya, kailangan ng load. Magsalita ka sa mga ako. Magsalita ako. Ang sa 12. Kasama sa 12. Marabuhan na po. Kuya, sa banyo. Ako, ikaw na daw. Abang ito na dinero. Ay. I love you, baby. I love you, baby. Ay ko, ayok. Para daw. Doon na ka na yun! Pero wala para magulila ko ni Ano ba, babae o lalaki? Dapat mo pa lalaki ngayon ka. Ano ka, bakla? Ano siya po, oh. Aw! Ano yung may tao? Bago, ano ba? Bago, ano. Sino na? Sige. Ano ka dyan? Kita mo ka naman yung ako yan dyan. Si, hindi na kaya. Ay, tula. Ulit lang, sa lagi sa atin. Basta na ako. Kamu ba na rin gabi? Lemon? Nakasabay tayo dito sa kasal. Nakasave ka rin eh. Oo, padil na ako dito. Hindi, hold. Hindi ko lang ito ba? Ano na naman ah? Ito yan, doon sa Mayaw, yan. Sige. Nice! Diba? Yun! At, ano naman, namabawi. Ah! Iyan din sa box. Ayoko na. Bakit na yung ko kasi? Wala ako. Iwan mo dyan, alam mo ako. Ano pa?
Ano, isinihin first. Kailangan mo para natin naglalagyan siya. Sampal na alam. Ano ba na? Nandun pa din Ito yun. ang turok nito. Hindi ko naman talong. Wow. Ano ito mo? Paano yun? Hindi mo ako. Anong gawin ka na, di Mayro? Alam mo na. Ano ba mga ito? So, dahil ko na sa kamot, dahil ko na kasi. Ito. Ano na sa ubon? Utang na mo. Ano? Dito na. Kung siya kung kala mo dyan ito, Patanda ka ng lugar. sinday pa nga eh. Yes! Ano to? Yan. Yan talaga. Tinagin ko. Bad. Dalawa pa kami dito. Kapag sila mo. Bad. Please. Dad, bababa ako. Eh, oh, bababa lang ako to, oy. Yan to yung unahin mo. Patay! Ow! Ayun ka upo. Yung Duwa kami, parang lugar na gantog play. Tapos ano, para lang sa taas. Mama, niya isugot na naman. Tapos na mo. Duwa na lang kayo ni. Ay, duwa lang ayot ka. Ako. Araw. Ayun ko. Araw. Yan. Lang sa'yo.
Ano pa makuha? Ito, Putik ka na daw sa mo. Kasi ginagawa mo eh, ako, buto na saan. sige, sunod na tayo. At sige. Sige, sige, sige. Ano ba? Uy, hindi pa nalikot yan ako. Start, start, start. Start! Yeah. Wala na. Oh, Uy, wala, hindi lang umalis sa motor. Bakit lang, siguro. Ito na. ano na? Ulit pa ako. Sige na, nilay. Ay ko, agad yan! Grenade! Ulit ka. Sige, let's play, let's play. Sige. Let's play again, let's play. Okay, let's play. Let's play again, call Pampang. Maria, Cristina, Ramiro. Ano naman yun? Wag ba? Smoking today. Kaya luwas na kayo na muna daw. Oo ako. Para hindi kita wala. Yan ano. Like, parang something na tingin like fake. Yan, ano mga. Kutangal, kutangal, nag-push ka. Ano ka? Sabi? Lul! Lul! Sa kabalik ko, papasangit mo. Good, Cherry. Okay. Diba, yun. Okay na mo, ano yun? Iya ba? Kasi di angat. Pangalit ka, parehas kita. Hindi mo na ako. Hindi mo naman doon yun.
Oh, bakit? Game. Kaya game, full stop lang. Gusto ko yun. Ay, natawa ko na ito. Kuya, pakakasip ka lang. Sabi ka. Show, I think so. Yes, mo lang. Pinsi tuwayo. Andoy, tira ka lang na doy. Ano po? Yan pa, okay mo na. Putang ina mo! Oh, stop. Stop. Shoot. Action. Ito, finish pa mo na kung ano yun. Go, go! Andiyan niya! Tayo! Ang ganda ko natin dito. Sakto, ayaw na sa tao. Ayaw. Hindi mo naman na. Ako mo. Ayaw pa. Ito pa na mo. Andiyan ko po siya na pa. Mamupunta pa. Hindi ka Hindi kami napalit si Badi. Ikaw. Ikaw. Pangat. Kasi, sila kalaon na. Oh, parang ina mo. Gilalay. Pakuling. Pero na. Bag. Ako mawali. Hindi na buwasan. Nakaposisyon, nakaposisyon. Smoke, smoke, smoke. Smoke. Yes, mo na.
Ang sasabihin sa to, Kamiwan mo sa akin. Sa akin. Naubos tayo kapag lahat tayo ng house. Wala akong pera. Wala akong pera.